Christmas time in the Philippines. Christmas time in the Philippines. The herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join in the triumph of the skies. With angelic hosts proclaim, Christ is born in Bethlehem. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Sha-la-la, my everything, my only one, my only thing. Christmas time, oh joy you bring, my love I'm in the world. Say sha-la-la-la-la, sha-la-la in the morning. Sha-la-la-la-la, sha-la-la-la-la, just for you. Ho, ho, ho! Santa Claus coming down your chimney or your nipahan. IFM, ay aking best friend. Angelina, baby, please, please, baby, be mine. Angelina, do your cha-cha, forget about your times. Got your name across my heart, honey, it is marked. Angelina, ready, steady, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha on the couch. Baby, we can cha-cha all around the house. We can cha-cha in the night, cha-cha till 2. And if you cha-cha me, I'll have to cha-cha you. Oh, Angelina, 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 you're my sweet senorita. señorita Angelina. I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, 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 you're my sweet senorita. señorita Angelina. I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. Senorita Angelina, come right up my new Benz. It's a two-seater, so don't bring your friends. I got dinner here for two, only a la carte. Angelina, oh yeah, ready, set, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha till 2. And if you cha-cha me, I'll have to cha-cha you. Oh, Angelina, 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 you're my sweet senorita. señorita Angelina. I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, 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 señorita Angelina. I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, come baby, drive in my Benz. Oh, Angelina, why don't you bring me no friends? Oh, Angelina, I got dinner a la carte for 2, just for me and you. Oh, Angelina, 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 you're my sweet senorita. señorita Angelina. I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, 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 señorita Angelina. I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni
Madam Inday, ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer. Yung puso mo tulad ng nguso ng kapitbahay mo. Wasak na wasak. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, our troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, our troubles will be miles away. Here we are as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, gather near to us once more. Through the years, we all will be together if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough, and have yourself a merry little Christmas night.
all will be together if the fates allow. Hang a shining star upon the highest bough and have yourself a merry little Christmas now. Oh, Dazzle Joe signs of stocking, and I brought some corn for popping, and the lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate to set you out. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. And at this time of year, when there's Christmas cheer, we will kneel and pray to be shown the way. And when we're worried and we can't sleep, we'll count our blessings instead of sheep, and we'll fall asleep counting our blessings. And when our bankroll is getting small, we'll think about the time when we had none at all, and we'll fall asleep counting our blessings. I'll think about the nursery and I'll picture And if we're worried and we can't sleep, we'll count our blessings instead of sheep, and we'll fall asleep counting our We'll fall asleep counting our blessings. We'll fall asleep counting our blessings. We'll think about a Christmas Eve and picture curly heads with presents waiting neath the tree as they slumber in their beds. And if we're worried and we can't sleep, we'll count our blessings instead of sheep, and we'll fall asleep counting our blessings. And now that we're so happy, we would like to share our joy. we bring to you this message of cheer when they do meet girl or boy. We wish you
we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents. We wish you a lot of presents and a lot of good cheer. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And when Christmas Day is over and it's time to sleep, you can count your blessings instead of sheep, and you fall asleep counting your blessings. IFM ay aking best friend. I gave you my heart. Christmas. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? It's been a year, you know it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it. Merry Christmas, I loved you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kissed me now, I know you'll fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, just save me from
Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his mistletoe snow white. Oh, what a life it would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus last night. He saw Mommy kissing Santa Claus. I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus. And I'm gonna tell my daddy. Then I saw Mommy tickle Santa Claus underneath his mistletoe snow white. Oh, what a life it would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus last night. Oh, what a life it would have been if Daddy had only seen Mommy kissing Santa Claus I did. I really did see Mommy kissing Santa Claus. You gotta believe me. You just gotta believe me. Come on, fellas, believe me. You just gotta. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto
na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa. I saw mommy kissing Santa Claus. I saw mommy kissing Santa Claus underneath the mistletoe last night.
baby, mine. Angelina, do your cha-cha. Forget about your times. Got your name across my heart. Honey, it is marked. Angelina. Ready, steady, start. We can cha-cha on the floor. We can cha-cha on the couch. Baby, we can cha-cha all around my house. We can cha-cha in the night. Cha-cha till 2. And if you cha-cha me, I'll have to cha-cha you. Oh, Angelina, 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 you're my sweet senorita. Señorita Angelina, I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Angelina, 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 you're my sweet senorita. Señorita Angelina, I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. Angelina, come right on my new Benz. It's a 2-seater, so don't bring your friends. I got dinner here for 2, only a la carte. Angelina, oh yeah, ready, set, start. We can cha-cha on the floor, we can cha-cha till 2. And if you cha-cha me, I'll have to cha-cha you. Oh, Angelina, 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 you're my sweet senorita. Señorita Angelina, I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, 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 Señorita Angelina, I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. Angelina, come baby, drive in my Benz. Oh, Angelina, why don't you bring me no friends? Oh, Angelina, I got dinner a la carte for 2, just for me and you. Oh, Angelina, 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 you're my sweet senorita. Señorita Angelina, I bet, let me sweat. Angelina, Angelina, be my senorita. Oh, Angelina, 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 Señorita Angelina, I guess you'll say yes. Angelina, Angelina, be my senorita. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Unlob tila ba't ni? Ang upasang pagkala, nahihari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle
raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sa'yo, hindi ito magbabago. Ikaw ang aking buhay, ang ligaya ko sa tuwing nalulungkot. Kapag kapiling ka, hindi mapalagay, walang kasing saya.
friends are near, trying hard to find a quiet moment, sharing love and joy, the children with their toys. Sadness fills my heart to see you go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. I remember when times we used to spend walking hand in hand until the sun sets. Then came Christmas Eve, the wish you gave to me. How I wish I tried to make you stay. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. It's been a long, long time. I need you by my side. Hold me tight and don't let go. Let go. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same without you. Christmas won't be the same if you go. All I need to see standing by my Christmas tree is you. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. Christmas won't be the same. IFM ay aking best friend. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na. Malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y
Hanggang ngayon, naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na malapit na
pare! Okay lang ako. Ikaw, pare. Okay naman ako, pare. Pero may tanong ako sa'yo. Oh, ano yun, pare? Ano mas malaga? Pera o asawa? Siyempre, pera. Bakit, pare? Kasi ang pera, habang tumatagal, lumalaki ang interes. Ang asawa, habang tumatagal, nawawalan ka ng interes. Inuubos pa ang pera mo. Ang classic talaga. Classic! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. Hihing. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Dalipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na.
mag-8-8 8-8 na mag-8-8 Mag-8 Pasko na. Merry Christmas! Oh, mga kolokoys, tigilan na ang bisyo! Mag-8-8! Meron ba sila yan? Tayo ang original yan! Joke, joke, joke! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. May ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay! 1+1, Magellan. 2+2, Lapu-Lapu. 4+4 equals 8. Doblihin ang 8, tayo'y mag-8-8 na mag-8-8 Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8 na mag-8-8 Tayo'y mag-8-8 na mag-8-8 Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8 na mag-8-8 Mag-8 Pasko na. O sige, kaya nyo ba? Mag-8 Pasko na. Alas 8 8 Pasko na. Diretso na 8 Pasko na. Alas sige 8 Pasko na. Wow! IFM ay aking best friend. Pik-pik-pik-pik, naririnig mo ba? Ang kusina ng Pasko. Pik-pik-pik-pik, ang sinasabi niya. Ito na ang pag-ibig
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo, isa lang ang magagawa mo, ang maghintay. Maghintay sa wala. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin na rin naman. Elmer, itong repolyo mo ka malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Pasko na, sinta ko, hanap kita. Bakit magtatampot? Nilisan ako kung mawawala ka sa piling ko sinta. Pasko, inilila mo. Sayang sinta ang sinumaan
basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 2 payong at isang basketball na bago. Sa pangalawang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ang 4 na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-5 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 5 pulang logo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ka-6 na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 6 na sopa, 5 pulang logo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-7 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-8 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-9 na araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-10 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo, yes, yes, yo. 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-11 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 11 tuta, 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo, bayan, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. Ika-12 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 12 parol, 11 tuta, 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang logo, ay 4 na lang, 4 na pagkong, 3 sakong bigas, 2 payong at isang basketball na bago. May pirma pa ni Jowo. IFM ay aking best friend. Puto at suman na ang luto'y espesyal. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman. Sa sarap ito at linamnam, mahirap malimutan. Ang puto at suman, yan ang ibig ni nanay. Paborito ng aking tatay, itong puto at suman. May kasamang keso ang puto, may latik itong suman. Puto at suman, kung Pasko'y matitikman, karaniwan sa aming bayan, ganito ang handaan. Sa baryo man o sa bayan, may puto at suman.
Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Once in the year, it is not thought amiss to visit our neighbor and sing out like this. For friendship and love, good neighbors above, and peace and goodwill the whole year around. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Dashing through the snow on a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride on a one-horse open sleigh. I can see his pipe and topper as they lie there in the snow. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? I've been asking Ma and Papa, but they say they didn't know. Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Only yesterday I met Jack Frost and knew there'd be a storm. So I lit a little fire just to keep my snowman warm. Then he's flying back home to Snowland to become an Eskimo. Where did my snowman, well there is no man, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, where did my snowman go? Where did my snowman, where did my snowman, Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Thank you! Thank you! Ang babait ninyo! Thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas sabit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw.
Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Kumain-Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners, tanghali na. Hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo. Kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ay, 5:58 na! Shark do-do-do-do-do-do, mommy shark do-do-do-do-do-do, mommy shark. Daddy shark do-do-do-do-do, daddy shark do-do.
Daddy shark, Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt, do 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 do. Let's go hunt. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away, do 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 do. Run away. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last, do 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 do. Safe at last. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end, do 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 do. It's the end. Puti ng powder sa kanyang muka. Ang lipstick ay pulang-pula. Labi parang namamaga. Maririnig maya-maya pa-English, Taglish habang nagsiselfie siyang pa-side view at nakatitig sa kanyang ganda. Biglang nagsalita, oh, gutom pala. Kumakalam na ang sigmura kung ano-anong inunang magmamon ka nga. Nakaka-turn off ka, asikasuhin pag-aaral, sayang ang matrikula. Huwag kang pabebe, huwag kang pabebe. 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 Hey, please, excuse me please. Dumadami na mga pabebe boom panis. Lari mong matulis para bang nang iinis. O bebe dyan sa sigit mo baka kita matilis. Please, excuse me please. May inuutos pa ang nanay mo kaya bilis. Luka akihan sinabog sa metropolis. Bakit masinalo? Tuloy na may katalo. Huwag kang pabebe. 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 Wala kayong pakialam. Pabebe di lang pambabae. May lalaking makikita mo sa videong tumatwerk it. Parang Miley or may inaanggulo. Gwapong-gwapo pero bakit pungay ng kanyang mata? Kakaiba ang taray ng dating o teka. Ate, ano ba talaga? Akala ko ay macho ba't nilalabas ang dila? Kuya, nalilito na ako pero kahit ano pa ang gamo mo pag nagpabebe. Huwag kang pabebe. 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 Hey, please, excuse me please. Dumadami na mga pabebe boom panis. Lari mong matulis para bang nang iinis. O bebe dyan sa sigit mo baka kita matilis. Please, excuse me please. May inuutos pa ang nanay mo kaya bilis. Luka akihan sinabog sa metropolis. Bakit masinalo? Tuloy na may katalo. Huwag kang pabebe. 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 Wala kayong pakialam. Huwag pabebe, huwag umati ng gitama. Baka mabebe, buti nga. Bebe, huwag pabebe, huwag umati ng gitama. Baka mabebe, buti nga. Hey, please, excuse me please. Dumadami na mga pabebe boom panis. Lari mong matulis para bang nang iinis. O bebe dyan sa sigit mo baka kita matilis. Please, excuse me please. May inuutos pa ang nanay mo kaya bilis. Luka akihan sinabog sa metropolis. Bakit masinalo? Tuloy na may katalo. Huwag kang pabebe. Huwag kang pabebe. Huwag kang pabebe. Oh, bebe, huwag pabebe. Huwag umarte ng ditama. Baka mabebe, bebe, buti nga. Manahimik kayo. Walang makakapigil sa amin. IFM ay aking best friend. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Anong nung to? Kinopya to? Insan impost to? Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. may tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Manghoy. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:09 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera, Dado Cancionero. Programa puno-puno ng chika. Palong-palo sa umaga. Programang Ay sa Umaga. Good morning mga best friend. Naku, mabigyan ka buwasan at sigay namin. Kaulop yun lang naman. Best friend Dado Cancionero. At syempre, best friend Ella Lambingera. Kung ikaw best friend dyan, nakahiga pa sa mga oras na to, abadalian mo na sa pagkising. Uy, sabi nga nila, di ba? Early bird catches the early worm. Kung sino man ikaw na worm,
Dalian mo na. Baka makatch ka nila. Pero alam nyo mga best friend, kailangan talaga gumising tayo ng maaga nang sa gayon talagang maplano natin yung mga gagawin natin ngayong araw. Kasi ito rin yun Alam mo napansin ko pag nagising ka ng mas maaga, let's say parang 3 hours before ng trabaho mo or 2 hours before ng trabaho mo, mapapanatag mo yung utak mo or may re-ready mo yung utak mo bago ka sumampa. Sumampa! Naman, di ba? Kasi pag ikaw nag-work, talagang sasampa ka. Yun totoo. Sa barko ka ba? Nagtatrabaho? Hindi. Ibang sinasampahan ko. Hala, nakakatakot niya sa kasampahan mo Ang aga-aga, Dado. Alam mo naman, may mga taong maaga mag-work. Alam mo ba, yung pamangkin ko, kapag tinatanong yung kanyang nanay, nasaan yung mama mo? Alam niya isasagot, that is 2 years old. Ang isasagot niya, ano sasagot niya? Work. Wow! Work. Actually, meron din akong yung pamangkin ko. Sabihin niya sa'yo, kapilya. Alam niya. Diba? Tapos pagka iniwanan siya ng nanay niya, galit siya. At syempre, yung mga bata ngayon, maaga rin po silang nagigising. Alam natin yan. Sa totoo niyan, merong nagising na Sino? bata kanina. Aga-aga. Bakit? Wet diapers. Alam mo yan yung bad trip. Yung antok na antok ka, pero wala kang magagawa kasi kailangan mo bumangon para doon sa anak mo magtimpla ng gatas, magpalit ng kanyang diaper. Alam mo, mas masaklap pa yung yung wala kang magagawa dahil naiihi ka na. May ganun, di ba? Alam mo yung kalagitnaan ng tulog mo, makakaramdam ka ng kung ano sa tiyan mo. Sa mga kalalakihan, mabilis lang para sa akin yung tumayo tapos pupunta sila ng CR. Akala ko tatayo ka tapos hihi ka na doon sa kama. Hindi kasi sa amin mga babae, kaya naming magpigil. Oo. Hindi sa amin. Although masama yung pagpipigil Huwag niyong practicein yan. Wag yun. Huwag niyong practicein yung pagpipigil. Yung tulog lang to. Pagkatulog namin, paggising namin ulit, ihi pala ako. Pero sa mga kalalakihan, hindi, di ba? Parang para sa kanila, pag naramdaman nila na ihi na sila. Anong klaseng pagsasara ng pinto ang meron kayo? Nakalak ba yan? Di ganun talaga kapag naaakit ka ng kama. Tulog talaga kung tulog, best friend Dado. Grabe palang mga kababaihan pag naaakit ng kama. Trulale! Para eto, simulan natin ng good news ngayong umaga dahil mga best friend, para sa mga nagtatrabaho dyan, para sa mga self-employed. Ano yan? Eto po, pasado na po sa ikatlo at final na pagbasa po ng Senado, yung Senate Bill 1592 o kaya namin tinatawag natin na TRAIN, Tax Reform for Acceleration and Inclusion. Ito po best friend. Ito tayo best friend Dado. Nagtatrabaho tayo. Oo. Ngayon, meron tayong nakaamba na tax. Yeah, meron yon. Good news to kasi inaano dito na mawawala na yung tax natin. Yung mga from di ba? May 250,000. Ito yung annual tax mga best friend. Kada taon, i-compute nyo po yung mga nababawas sa inyo every month. And then kapag na-reach nyo po yung 250,000 pababa, tayo po yung wala ng tax. So ibig sabihin, ma-enjoy na po natin sa mga susunod if ever man maaprubahan sa mga susunod na buwan, best friend, enjoy na natin yung ating tawag dito sahod ng walang kaltas, walang bawas. Ano na to? Approved na siya. Last na pagbasa na, approved na siya pero kailangan pa best friend Dado Casionero ng final talk pa. Para sa pangkalahatan. Nako, sana naman ma-approbahan na to. Alam mo, malaking tulong to sa ating mga best friend. At actually, eto best friend is binabalak na until next year by January mawala na talaga to. At eto impose na to. Kinakalungkot lang ng mga iba kasi 17-1. Merong isang senador na hindi sang-ayon doon sa train. Dito sa tax reform na iting. Kasi sabi niya, best friend Dado Casionero, hindi pa daw natutugunan ng mga nakaloob na panukala doon sa pangangailangan ng mga maliliit na nakakatanggap ng nakakapagbayad ng kanilang tax. Pero
best friend 17-1, ibig sabihin, Panalo pasado. pa rin. Oo. So, inaasahan natin mga best friend na konting push na lamang, maaprubahan na etong Senate Bill 1592. Alam mo, kasi sa totoo lang, kung titignan natin, gaano man kalaki yung sweldo mo minsan, masakit kasi nawawalan ka rin, malaki rin ang tax mo. Tama! Meron tayong tinatawag na professional tax. Yeah! At ang nakakaloka dun kasi, kunwari, 100, diba? Kunwari, 400 pesos, 800 pesos. Why not yung 400, ipambili mo na ng bigas? Marami kang mabibili sa 400. Tama. Malaking tulong ang 400 and 400 every month. Is good. Pwede nang ipambaon yan ng isang anak mo sa isang buwan. Hindi naman. O hindi, doon ako 20 pesos lang ang baon ko. Sa bagay. Diba? Sobra pa yun. And then, maliban doon, pwede mo nang pambili rin yun ng ulam, pamalengke. Pwede na. Atos muni. Malaki na ang may tutulong ng 400 pesos. Ganun pa, madam. Nakikita siguro ng iba, nung mga medyo may kaya, nung matataas talaga, na alam mo yung 400 pesos just 400 pesos, ba't pa natin bibigay? Parang ganon. Ako kinumpute ko yung aking annual na sahod. Sabi ko, kasama ako! Kung kasama ka, mas kasama ako! Talagang natuwa ako, best friend Dalo. Sabi ko, ay, eto na ang bagong simula. Umaaprobahan man ito. Ako naman, pa lang, anong tawag dito, hindi ko pa kinumpute. Alam ko na agad, kasama ako rito. For sure. Meron yung mga iba, ang akala kasi nila, 250 up. Yeah. Yung kasama dyan, pero hindi mga best. Kasi eto nga, positive 7 million yung pwedeng maano dito, parang makasama doon sa train Senate Bill 1592. Malaking tulong yan, pati din syempre dun sa mga best friend natin na cashier, yung ibang mga nagtatrabaho, janitor, diba? Malaking tulong yan para sa kanila. Tama ka dyan. Pati rin sa atin, lahat tayo. Lahat tayo involved dito mga best. Nako, speaking of Duterte administration, ayan nga ang kanilang ini-impose. Eto na naman, best friend, eto. Nandito po si President Rodrigo Duterte sa Pangasinan, mamaya yan. Tama. Diba, around 3 mga best friend. So, narito si President Rodrigo Duterte sa Mayswal, Pangasinan. Dahil nga, best friend, ito para personally na i-send off ang 5 Vietnamese fishermen na naaresto noon sa Philippine Navy na nagpo-poach. Alleged na nagpo-poach 2 months ago. Ito yung September 22. When we say allegedly mga best friend, galing sa kanila yan hindi galing sa amin. Baka sabihin nyo, inaakusahan na namin. Hindi, nahuli po sila kasi illegal po mga best friend yung pangingisda sa teritoryo po ng Pilipinas. Hindi ka naman na Pilipino. Tama. Kasi bawal yun Pag foreign country ka, unlawful yun pagka pumunta ka sa kabilang... Tama. Tayo nga, di ba? Pag pumunta tayo dun sa... Scarborough Shoal. Scarborough Shoal. Di ba binabawalan din tayo doon? The same, ganun lang din po ito. So, nahuli po ang 5 Vietnamese na noong September, the respondents were apprehended on September 23, resulting in death of 2 of their crewmen. So, dalawa po sa kanila ang nasawi sa paghuhuli sa kanila. Ganun pa man din, best friend, ngayong araw na to, isi-send off na po sila pabalik sa kanilang bansa. Pangalawang beses na to Tama ka dyan. At darating din mga best friend, yung po ng Vietnamese mismo. Nandun din makakapanayan po ni President Duterte. Kasama sila sa pag-send off. At ito very strict lang yung pagbisita ni President Duterte kasi alam naman natin mga best friend na siya ang pinakamataas na leader ng bansa mga best. Kaya yung mga iba dyan na nagre-reklamo na agda na limaan na agunuyan, na agda labat na katungtong yawan on one best. Huwag ka nga magtatampo kasi stricto talaga. At intindihin po natin, alam naman na natin, 'di ba, na napakarami ngayon na kalaban ng ating presidente. Nandiyan ang mga lalo na ngayon NPAs. Tama. 'Di ba? And it is
also known na ang NPA is palibot-libot lang kung saan-saan. So hindi rin natin masisi yung tao na nag-iingat lang din naman. Tama. Sa amin nga kasi kahapon yung briefing namin, kasi mamaya pupunta po ako dyan, yung briefing namin, dapat daw, nandun ka lang sa media box. Tapos yung mga cameraman, yung mga mag-FB live, dapat nasa isang hilera lang yan. Hindi ka dapat lalabas doon, best friendado kansyonero. Yung mga media, hanggang doon lang sa media box talaga. Pero alam mong kagandahan nun, kaayusan. Tama. Diba, makikita mo doon yung kaayusan at syempre yung discipline ng mga media at iba pang mga makikilahok dyan masasama. At masaya mga best na personal talaga na pupunta dito si Pangulong Duterte sa ating probinsya. Tama ka dyan. It's really an honor, lalo na pagka ikaw, nakita mo na siya. Tama. At makita niya kung ano nga bang meron sa Pangasinan. Alam mo, excited din ako. Pang ilang beses na ba niya? Ilang ulit na rin, di ba? Unang-una nung presidential debate na naganap mismo dito sa Dagupan City. Tapos nung nagpunta sila rito regarding the issue dati kay Governor Espino, di ba? And then next marami pa eh. Marami. At sana talaga mga best friends sa pagpunta niya dito, ipakita natin na yung mga taga Pangasinan is a well-disciplined people. Tama. Kasi somehow, para sa kanya, Pangasinan is also one of the best. True lale. Sinabi rin niya yan. So, maging proud po tayo doon, di ba? Kalahin mo kasama ka? Kalain mo yon sa mga best? Dapat talaga maging proud tayo. Tapos yung mga ibang politicians din, nandyan din para makapersonal na makasama itong si President Duterte. At isa pa, nakagandahan nito, na ibig sabihin nito, pagka pumupunta rito, personally, ang ating presidente, meaning best friend, meron tayong say dyan. Wow! Diba? Meron tayong kahit papano yung mga kailangan natin dito sa ating bayan, sa ating probinsya, mabanggit na rin yan dyan. Meron tuloy ako knock-knock dun sa say. Ano? Knock-knock. Say, don't ever go away. Sway pala yun. Meron din ako. Ano? Kalimutan ko yung akin. Isipin mo, knock-knock mo. Ang hirap, diba? Say, sway pala yun. Wala na. Meron. Dali. When I say your voice. Alam mo, gusto ulit nilang matulog dahil sa mga corning jokes natin. Tulog na lang ulit. Hindi, pero mga best friend, bubuhayin namin ang inyong mga dugo dahil tuloy-tuloy ang ating kwentuhan sa ating pagbabalik. Ako po si Best Friend Dado Cancionero. At syempre, best friend, alalambing nga ng programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too.
best friend. Elementary pa lang napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos ko jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at lesson sa man. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga kanta mong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababa dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. IFM ay aking best friend. Pare, alam mo, yung pusa namin, kahit nakalagay sa lamesa at walang takip ang ulam namin, hindi kinakain. Oh, maniwala ako. Totoo. Ano bang ulam nyo? Asin. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass
pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Alam mo best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alis plema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatilihin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners. Tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo. Kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea.
Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:39 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm never so legit, even though you broke my heart too, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life. My life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am.
dali-dalian mo na. Sige tayo na't mag-party-party para ang lahat ay happy-happy. Kahit na anong problema pa, isayaw mo lang sabay ang panangiti. Kahit pa! Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Sexihan mo pa. Grabe, daling-dali. Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Sexihan mo pa. Tayo'y magsasaya. Lahat ay sumayaw. Sige, walang titigil. Halina't magsaya. Sige, walang titigil. Tayo'y sabay-sabay. Itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw. Sige, walang titigil. Nana, eyo, eyo. Nana, eh. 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 Wag mo nang pigilan pa. Kung nais sumayaw, wag ka na mahiya. Sigurado na ika'y matutuwa. Talagang nakakabata. Dito ang lahat pwedeng sumali. Kahit na feeling mo hindi ka sexy, basta lagi mong isipin na ang mahalaga ikaw ay masaya. Kahit pa! Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Sexihan mo pa. Grabe, daling-dali. Sige, sige! Sumayaw ka na. Sige, sige! Sumabay ka lang. Sige, sige! Sexihan mo pa. Tayo'y magsasaya. Lahat ay sumayaw. Sige, walang titigil. Halina't magsaya. Sige, walang titigil. Tayo'y sabay-sabay. Itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw. Sige, walang titigil. Nana, eyo, eyo. Nana, eh. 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 Lahat ng sexy, itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Lahat ng sexy, itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Itaas ang kamay. Tara na sumayaw. Kahit na kinikilig mo pawis daw, huwag na mainis pa lahat pagsaya. Kaya huwag ka na masungit, mukha ay pumapangit. Luzon, Visayas, Mindanao, ipakita ang galing sa pagsayaw. Bata man o matanda, may buhok man o wala, ang lahat ay sumigaw. Hayop pa! Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Halina't magsaya, sige walang pipigil. Tayo'y sabay-sabay, itaas na ang kamay. Lahat ay sumayaw, sige walang titigil. Nana, eyo, eyo. Nana, eh. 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 IFM ay aking best friend. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve. Mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Estamos rompiendo la discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego.
una esquina y ahí nos vamos. El mundo es grande pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no? Tiis lang, best. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor.
Pang 10 kumainment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:56 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado o Kansyonero! Ella Lambingera! Pag-usapan natin ang mga trending ngayon na best friend Dado Kansyonero. Ano ba yung trending ngayon? Alam niyo ba mga best, dahil nakakatapos nga lang 'di ba ng pag-aanunsyo ng resulta ng mga best friends natin na nakapasa sa licensure examination for teachers. Wow! Eto, merong isang ama na talaga naman at dating security guard. Ngayon, guro na best friend Dado Kansyonero. Talaga namang inspiring ang kanyang kwento. Napakarami niyang pinagdaanan. Tama. Diba? At yan, naging isa na nga siyang teacher. At eto mga best friend, si Erwin Makuwa. At masaya siya nang nalaman niya nung nakapasa po siya sa licensure examination. Ayon sa kanya mga best friend, hindi na daw siya babalik sa pagiging gwardya. Iiwanan na daw niya yon na syempre ipopursue daw niya yung pagtuturo. Syempre naman magtaka ka, di ba? Kung naka-ano na siya ng licensure exam ng teacher tapos mag-gwardya siya. Hindi, meron kasi yung mga iba, kahit na teacher na sila, mas pinipili nila yung ibang profession. Ay, sa bagay, napamahal kasi sila dun sa sa profession nila. Tama. Actually, meron akong nakilala dati na pulube. No? Tapos? Pulubi siya, tapos napag-graduate na niya yung iba niyang mga anak. Ayan, taray. Hanggang sa yumaman na. Ayan, taray. Alam mo nangyari? Anyari? Kahit na mayaman na siya, ibinababa siya ng sasakyan nila doon sa pwesto niya dati. And still nag-i-stay siya doon. Sabi niya, minahal niya yung ganong ginawa niya dahil daw doon, nabuhay sila sa pagtapos niya. Sabi nila, kapag minamahal mo yung isang bagay, iiwan ka niya. Huwag mo na mahalin, di ba? Kahit na anong pilit sa'yo na sabihin na iwanan mo na yan, tama na yan, pero kung yun ang sinisigaw ng puso mo at damdamin mo, hindi mo mapipigilan. Hala! Actually, iba meron din yung di ba? Yung principal, naging janitor. Oo nga. Janitress? Oo. Dati siyang OIC. Actually, na-feature din siya sa isang anthology drama. Oo, yun. Anthology. Anthology! Grabe to si Dado. Hindi, pag nagmamarunong anthology. Hindi! Uy, nga pala, best friend sa mga best friend natin. Good morning mo. Good morning muli sa inyo mga best friend, ha? Nako, eto mga best friend, ha? Ang amihan po ay meron po tayo rito sa amihan.
Ano ba? Nakaka-apekto ang amihan. Ito talaga. Sorry. Kulang sa kape. Nakaka-apekto ang amihan dito sa extreme northern Luzon. At syempre, sa may silangang bahagi naman ng ating bansa, nakaka-apekto dito ang easterlies, mga best friend. Dito sa Pangasinan, best friend, maaliwalas ang panahon, ngunit may chance pa rin ng pulupulong pag-ulan. Kahapon, mainit! Kaya nga, sobrang init, pero wag ka, kahit ganun dala ka pa rin ng payong, sayang ang white singing soap. True Lalaya. Susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation, mga mainit na balita. Handog po sa inyo ng RMN at IFM. Kaya naman sa mga best natin dyan na nais makipag-anlibatian sa atin, pwede pa rin nyo na po kaming i-text sa aming iText line 0949-614-0306. Pwede rin po sa aming official fanpage at IFM The Go Band. Tutug lamang mga best friends sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful life. Your tears, your smile, it completes me. And always will until the end of time. It's beautiful life. Beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life. Beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, umaga ngayon ng Miyerkules. Magkakasama ang inyong Radyoman. Ako po si Radyoman Ronnie Ramos. Ngayon po ay November 29, 2017. Sa ngalan po ni Radyoman Buddy Oberas. Ako po si Radyoman AJ De Los Reyes. Tayo po naman makinggan sa buong Pilipinas sa pamamagitan ng ating mga RMN News, RMN Radio at sa WRMN sa New York City, USA.
Samantala, narito muna ang ating weather update mula sa ating kasamaan mula sa Pag-asa News or Pag-asa Forecasting Center, si Rob Gile. Rob? Magandang umaga din po sa inyo. Mataas po ang tsansa ng mga kalat-kalat na mga pagulan at mga pagkidlat pagkulog dito sa mga rehiyon ng Bicol Region, Davao, Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula, bunsod ng umiiral na easterlies o yung hangin nagmumula sa dagat Pasipiko. Samantala, nananatili ang pag-iral ng northeast monsoon o hanging amihan dito sa Batanes at Babuyan Group of Islands. Kaya saan po natin sa mga nabanggit na lugar ang mga pulo-pulong mahihinang pagulan at bahagya hanggang sa maulap na kalangitan. Dito naman sa Metro Manila at sa iba pang bahagi ng bansa, bahagya maulap hanggang sa maulap din ng ating kalangitan. Ngunit posible yung mga isolated o pulo-pulong dagli ang pagulan lalo na sa dakong hapon o gabi, dala ng mga localized o isolated thunderstorm. Samantala, nananatiling nakataas ang gale warning dito sa May Batanes, Babuyan Group of Islands at ang hilagang baybaying dagat ng Ilocos Norte at Cagayan, bunsod pa rin ng umiiral na northeast monsoon. Iwasan po muna pumalawat lalo kung ang gamit ay maliliit na sasakyang pandagat. Mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, Rob Gile, nag-uulat. Maraming salamat. Narito ng ating mga may init na balita. Pasado na sa ikatlod huling pagbasa ng Senado ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion on Train Bill. Sa bersyon ng Senado, itinaas ng hanggang 250,000 piso ang taon ng kita na hindi papatawa ng buwis. Tinanggalan naman ng buwis ang prescribed medicines habang ibinaba sa 10% ang kasalukuyan 20% tax para sa cosmetic surgery. Nakapaloob din sa panukalang pagtataas sa buwis na ipinapataw o pinataw sa petrolyo, coal o gatong para sa mga planta ng kuryente, sasakyan, documentary stamp tax at minatamis na inumin. Bukod dito, dodoblehin din ang buwis na sisingilin sa mga kumpanya ng pagmimina lalo na mga umaabuso sa kalikasan. Pero ayon sa Trade Union Congress of the Philippines, hindi kakayanin ng mga manggagawa ang pagsasabatas ng train bill. Sa statement, ang mga manggagawa magiging exempted sa income tax ay mauwi lamang sa paggamit ng kanilang savings para sa mga bagong bayarin. Samantala sa iba pang balita, kasado na ang 2 araw na nationwide transport strike ng iba't ibang grupo ng mga tsuper sa Disyembre 4 at 5 bilang pagtutol nila sa Jeepney Phase Out. Gid ni George San Mateo, convener ng No to Jeepney Phase Out Coalition at National President ng pinagkaisang samahan ng tsuper at operators nationwide o Piston, hindi sila patitinag sa bantang crackdown ng Administrasyong Duterte sa darating na Enero 1 taong 2018. Pero nagbabala ang Malacanang sa mga lalahok sa tigil pasada. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi hahayaan ng palasyo na magdulot ng perwisyo sa mga pasahero ang gagawing tigil pasada. Para maprotektahan ang mananakay sa kahit anong aberya na magiging resulta ng transport strike. Ang nasabing transport strike ay ika-4 na protesta ng inununsan ng grupo kontra Jeepney Phase Out. Tumirin si Pangulong Rodrigo Duterte na bumuo ng bagong konstitusyon sa Anti-Corruption Summit sa Pasay City. Iginit ng Pangulong handa siyang magbitiw sa pwesto kapag naipatupad na ito. Pero dapat anya ay magarantiya ng bagong konstitusyon na ang pera ng bayan ay mapupunta sa taong bayan. Marami kaming, pati ako sasali. Pagkatapos niyan, and when it is really a constitution that would suit our way of life and correct the evil things there, I will tender my resignation. As long as we come up with a constitution that would guarantee first that the money of the people should go to serve the people. Maliban dito, inananawagan rin ng Pangulo na ireforma ang procurement law at iwasan ang pagkuha sa lowest bidder sa mga proyekto ng pamahalaan. Samantala, pumambyo ang Kamara sa pagpapaaresto kay Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ayon kay House Majority Leader Rodolfo Fariñas, hindi na nila pipilitin pa ang punong maestrado na humarap sa impeachment hearings dahil nire-respeto nila ang internal rules ng Korte Suprema. Sa halip, gagawin na lang anyang batayan ng House Justice Committee ang reply na inihain ni Sereno sa impeachment complaint na isinampa ni Attorney Larry Gadon. Whether it's administrative or criminal, you cannot compel the respondent or the accused to testify. Samantala, inaasahang haharap naman ngayong araw sa pagdinig sina SC Associate Justices Teresita De Castro, Justice Noel Tiham, SC Administrator Maidas Marquez, SC Spokesman Theodore Te, at SC Clerk of Court Felipa Anama. Matapos payagan ng Anbank, muli namang nag-isa kahapon sa pagdinig si Attorney Gadon kung saan wala siyang naipakitang dokumento kaugnay sa ini-acquire ni Sereno na Toyota Land Cruiser na aabot sa 5 milyong piso. Sinabi naman ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na inabot
umabot ng 50 araw bago inaksyonan ng Korte Suprema ang kahilingan ng DOJ na ilipat sa labas ng Mindanao ang kaso ng mga miyembro ng Maote Group. Pero sa halip na Luzon o Visayas ay sa Cagayan de Oro inilipat ng SC ang venue ng kaso. Narindigan naman ng Commission on Elections o COMELEC na hindi na papalawigin ng voters registration para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Paalala ni COMELEC spokesperson James Jimenez, hanggang bukas na lamang November 30 ang pagpaparehistro. Kasabay nito, pwede nang magparehistro ang mga overseas Filipino workers, immigrants, seafarers at estudyante na pupuntang abroad para sa 2019 national elections sa mga consular offices ng Department of Foreign Affairs sa Metro Manila. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Alan Peter Cayetano, ang mga Pilipinong mangingibang bansa mula sa Abril 13 hanggang Mayo 13 na susunod na taon ay pwedeng iparehistro ang kanilang pangalan sa 4 na overseas voters registration center sa Kamaynilaan. Paalaala ni Cayetano, huwag sayangin ang pagkakataong magparehistro dahil karapatan ng bawat Pilipino na bumoto. Sa datos ng COMELEC, nakatanggap na sila ng halos 500,000 applications for registration mula noong November 6 hanggang 25. Samantala sa iba pang balita, isinailalim sa pagbalasa o reshuffle ang halos 500 tauhan ng Bureau of Immigration na nakatalaga sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA. Ang kay Immigration Commissioner Jaime Morente, inilipat ng ibang shift at terminal assignment ang mga ito bilang bahagi ng programa ng ahensya na labanan ng korupsyon at pagandahin ng serbisyo para sa mga pasahero. Sa datos ng Bureau of Immigration, nasa 467 immigration officers sa NAIA ang apektado ng reshuffling. Kasabay nito, ipinag-utos naman ng Bureau of Customs na si Commissioner Isidro La Peña na tanggalin ang mga customs personnel na nakatalaga sa mga terminal gates. Paliwanag ni La Peña, nagdudulot kasi ito ng pagkaantala ng pagpapadala o transfer ng mga customs cleared na cargo trucks at matigil ang katiwalian. Dahil sa makabagong teknolohiya, gumagamit na ngayon ng barcode scanning system na siyang sumusuri sa mga shipment details ng mga containers. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan ng customs sa mga port operators para sa full implementation ng automated system sa mga port terminals. Alas 7:10 ng umaga. Samantala, abot sa 2 milyong pisong construction personnel ang kakailanganin ng gobyerno para sa mga infrastructure project na abot hanggang 2022. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary Lopez, kabilang sa mga proyektong gagawin sa Build Infrastructure Program ay mga bagong kalsada, expressway, tulay, railways, airports at seaports. Ang mga nais na magtrabaho pero kulang sa kaalaman, maaari namang mag-apply sa mga isasagawang training program. For all the kinds of construction skills that will be needed. We have the Construction Manpower Development Foundation, and together with TESDA, combine yan, tumutulong sa mga skills training. Kasama na din dito yung pag-imbita sa mga OFWs na nasa construction industries. May opportunity na sa Pilipinas. Maaari naman pumunta sa tanggapan ng DTI at sa Construction Industry Authority of the Philippines sa mga nais na mag-apply sa training program o sa mga construction company. Samantala, ipinag-utos naman ni Agriculture Secretary Manny Piñol sa Bureau of Animal Industry na magsagawa ng random tests sa mga poultry facilities sa Nueva Ecija para makumpirmang ligtas na sa avian influenza o bird flu ang probinsya. Ang kay Piñol, isang farm owner sa Cabiao, ay nagsagawa ng pagkatay sa halos 40,000 manok na kahit hindi pa malinaw kung tinamaan ito ng bird flu. Pinaalerto ng kalihim ang mga local na veterinary officials habang inaantay ang magiging resulta ng confirmatory test. Tiniyak ng ahensya na walang dapat ikabahalang publiko dahil kontrolado pa rin ang sitwasyon. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala, mga pulis na nabanggit sa 2 inihaing petisyon sa Korte Suprema kontra war on drugs, iniimbestigahan na. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Joyce Adra. Kinumpirma sa Supreme Court oral arguments ni PNP Internal Affairs Service Inspector General Attorney Alfred Triangulo na iniimbestigahan na nila ang mga pulis na nabanggit sa 2 petisyon kontra war on drugs. Sinabi ni Triangulo na mula July 2016 hanggang November 2017, umaabot na sa 2,657 police operations na ikinamatay ng 308,000 drug suspects ang na-monitor ng PNP-IA. Mula naman sa nasabing bilang, umaabot na sa 1,489
fact-finding investigation ang nakumpleto. Inulat din ng Triangulo na 72 sa mga pinarusahan ay pinatawan ng dismissal, 20 naman ang na-demote at 31 ang sinuspinde. Bukod kay Triangulo, sumalang din sa oral arguments si PNP Chief Ronald De La Rosa kung saan nilinaw niya na kailanman ay wala siyang direktiba sa mga pulis na patayin ang drug suspects, maliban na lamang kung manlalaban ang mga ito. Sa ikatlong oral argument sa December 5 ay muling pinadadalo sina De La Rosa, Triangulo at PIDEA Director Aaron Aquino. Kasama mo sa Korte Suprema, Radyoman Joyce Collantes Adra, DZXL 558, Tatak RMN. Samantala naman, babaeng journalist sugatan matapos mabiktima ng mga snatchers sa Mabalacat City, Pampanga. Ang alamin natin ang balitang yan, hatid ni Radyoman Mike Sigaral ng RMN Bataan. Sugatan ng isang babaeng mamahayag matapos mabiktima ito ng mga snatchers sa Barangay Dao, Mabalacat City, Pampanga. Sa report ng pulisya, kinilala ang biktimang si Minerva Zamora Arceo, 40 anyos, news editor ng Central Luzon Business Week at residente ng Angeles City. Nagtamo si Arceo ng mga galos at gasgas sa braso matapos makaladkad sa semento ng hablutin ng mga hindi nakilalang suspect ang kanyang bag na naglalaman ng mga IDs at cash money worth 3,100 pesos. Ayon sa biktima, mabilis na tumakas sa mga suspect, lulan ng isang motorsiklo. Kasama sa lalawigan ng Pampanga, Radyoman Mike Sigaral ng DCXL 558, Tatak, RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Samantala, pamamayagpag ng ekstremistang grupo sa Cotabato dahil umano sa pagkaantala ng BBL. Para sa detalye, kasama natin si Radyoman Amir Sinsuat ng RMN Cotabato. Ang pagsulputan ng mga ekstremistang grupo sa Rio ng Mindanao ay dahil umano sa kabiguang may pasa ang Bangsamoro Basic Law o BBL. Ito mismo ang sinabi ni MILF Chairman Alhaj Murad Ibrahim sa isinagawang press conference matapos ang matagumpay ng Bangsamoro General Assembly. Ang pagsulputan ng ekstremistang grupo ay dahil na rin sa kabiguang may pasa ang BBL sa panahon pa ng dating administrasyon. Naniniwala si Chairman Murad na tanging BBL ang nakikita nilang solusyon para matigil ang pamamayagpag ng grupo tulad ng mga ISIS-inspired group sa kanilang ginagawang terroristic activities. Ito rin ang sagot sa matagal nang hinahangad ng mga Bangsamoro na magkaroon na ng pangmatagalang solusyon sa Mindanao problem. At yan ang report, Amir Sinsuat ng DXMY RMN Cotabato. Balita sa Ibayong Dagat. Samantala, inalis ng kumpanyang Apple ang mga mobile application games na sumasalamin sa war on drugs ng pamahalaan. Ito'y matapos hilingin ng Asian Network of People Who Use Drugs o ANPUD sa Apple na tanggalin ang mga insensitibong mobile games. Kabilang na sa mga laro ay yung Duterte Knows Kung Fu, Pinoy Crime Fighter, Duterte Running Man Challenge Game, Fighting Crime 2, Cheap Bato, Ang Bumangga, Giba. Sa isang petition letter na isinumite ng grupo, hindi katanggap-tanggap at may tuturing daw offensive ang mga laro na ginawang normal ang mass murders. Ang ANPUD ay isang regional organization na sumusuporta sa mga biktima ng illegal na droga. Sa kabila nito, maaari pa rin ma-download ang mga laro sa Google Play Store sa mga Android users. Bati muna ng happy birthday kay Boss Buddy Oberas. Happy birthday! 18th birthday ba? At 24th birthday. Happy birthday at sabay nyo mga kasama ang bagong tunog ng pagbabalita. Ako po ang inyong Radyoman, si Radyoman Ron Ramos, sa ngalan ni Buddy Oberas. At Radyoman AJ De Los Reyes. Ito po ang RMN News Nationwide. The sound of the nation. 17 minuto makalipas ang ikapito ng umaga. That time. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Ang araw ka labat, tinawag da kalantanga, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na.
Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Mga ka-listeners, tayong masasipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now, champion energy, drink Milo every day. Milo every
Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Anong oras na? Ay, 7:24 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. I'll be right here ready to hold you. Girl, you know you're perfect from your head down to your heels. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't never been more for real, for real. So just turn down the lights and close the door. Ooh, I love that dress
beautiful. May magandang dilag. Ingat po kayo dyan! Nangangat po yung mga aso dyan! Nako! Alam ko na yan, Iha. Sa tanda kong to, wala pa akong nakita ang asong nanonuntok. Ayan! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alisplema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocisteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay.
Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito nakaukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chocwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champion energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balance beats for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan, tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman!
ay Pasko na! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman Ay Pasko na! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay Pasko na! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Pasko na! Pasko na! Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Dado Cancionero! Best friend, why not samahan kami ngayong umaga sa ating Anlibatian? Pwede mo lang i-text yan sa aming i-text line. 0949-614-0306. Pwede rin tumawag 0914-114-7714. O eto na ha, simulan na natin to. Good morning po, Best friend Alalambing Era.
be all alright for us. I promise to build a new world for us two, with you in the middle. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, yung Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng ₱2,000 hanggang ₱4,000. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng ₱20,000 at ₱50,000. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay?
Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon. Ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yung sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It has proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it has absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Dinner and wine, Saturday girls. I was never in love, never had the time in my hustle and hurry world. Laughing myself to sleep, waking up lonely. I needed someone to hold me. Oh, it's such a crazy old town. It can drag you down till you run out of dreams. So you party all night to the music and lights, but you don't know what happiness means. I was dancing in the dark with strangers, no love around me, when suddenly you found me. Oh, girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world to me. You're everything I need. You're everything to me. Oh, girl. Everything good, everything fine, that's what you are. So put your hand in mine, and together we'll climb as high as the highest star. I'm living a lifetime in every minute that we're together, and I'm staying right here forever. Girl, you're every woman in the world to me. You're my fantasy, you're my reality. Girl, you're every woman in the world.
Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. In pamasahiyan mo, nan ka upas to balat. Ang gapoy thank you. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit
Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:23 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Tado o Cancionero Ella Lambingera. Best friend, sino nga bang mas plastic? Babae o lalaki? Eto na mga best friend, ang mga sumagot sa aming iText line. Sabi niya rito, good morning po Ate Ella, Kuya Dado, mas plastic po ang mga kalalakihan dahil sinasabi po nilang mahal nila ang isang tao kahit sa totoo lang hindi. Pabati naman po kami ngayon dito. Hello sa inyo dyan. Grabe naman yun. Kayong mga lalaki. Uy, grabe. Hindi naman Nawala ka. Ayan kasi ginalaw mo pa siya. Kasi wag mong galawin. Oo nga, galaw ka kasi ng galaw. Stay put. Hayaan mo kasi pag nagpagalaw ka ng nagpagalaw, di ba? Aalis yan. Ano ba yung ano? Mawawala yan. Ano yung tinutukoy mo na galaw ng galaw? Eto. Yung mic. Parang kunwari, inano ko na ako yung mic kunwari. Pag ginalaw mo ako ng ginalaw, mawawala ako. Kasi naman eto pa, hashtag Ay sa Umaga. Good morning, Dato Cancionero and Lambingera. Mas plastic ang mga kababaihan kaya papalit-palit po sila ng kaibigan. Kagaya po nung kaibigan ko na plinastic ako, ginawa ang jowa ko. Ay! Carla Jane po ito. Sabi ko na nga, mga babae yan, ano yan eh. May hidden agenda yung mga yan eh. Manunulot, ganon. Hindi naman. Hindi sadyang sadyang ganon talaga eh. Hindi mo alam kung kanino ka talaga may in love. Pero alam mo kasi, ang mga kababaihan daw, mas magaling daw sila magtago. Talaga? Oo, mas magaling daw magtago ang mga kababaihan. Mas naniniwala ako na magaling magtago mga kalalakihan. Feeling ko mas magaling magtago ang mga kababaihan. Yung nanay ko, pag nagtago siya, consider mo nang nawala. Grabe. Kasi hindi niya na mahahanap.
Kabaw? Hindi. Ano? Talagang pag tinago niya, wala na yun. Hindi mo na makikita? Oo, hindi mo na makikita Ay, yun. ang galing. Bakit yung mga kalalakihan din na tatay dyan? Bakit? Kapag sinabi nila na ito lang yung sahod ko, ito lang talaga ibibigay nila. Siyempre yung nanay, yung mga babae, hindi na magsasalita. Sige paladtan. Tapos, maya-maya, mga isang oras, ganon. Makikita mo, doon sa kanto. Oo, doon sa may tindahan. Papainuman tura. Pero dyan mo makikita. Na ano? Na may pagka-plastic ang mga babae. Bakit? Sabihin nilang okay lang kahit sukulang yung sweldo. Tapos sa totoo lang, magko-complain kayo. Bakit kayo magko-complain? Hindi, kasi pampalubag-loob din namin sa mga kalalakihan yun. Kasi alam naman namin, pagod na pagod kayo. Eto yun pampalubag-loob. Alam nyo na pagod kami, pero dabog. Grabe siya. Eto naman. Ganun kami magmahal, dabog. Pag kami nagmahal, mas dumadabog. Idabog-dabog mo yan. Hello, sabi niya rito, good morning po, Ate Ella. Kuwedado, mas plastic po ang mga kababaihan dahil lagi na lamang po sila na nagtatago ng kanilang mga nararamdaman. Ayaw po nilang sabihin na mahal ka nila. Pakipot pa. Sino daw? Mga kababayan daw kasi pakipot daw kayo. Pakipot kami? Oo, sabi nila, pagka gusto niya, ayaw niyo para sabihin. Kanta lang yun ang babae, pag minamahal, pag kursunada, ayaw. Yun yun, diba? Diba? Pag ang lalaki, aabol-habol, ganun. Pag nangursunada, ganun. Gulo, ganun. True lalay yan. Gulo, no? Kapag lumipat ng nililigawan si lalaki. Na-imagine mo ba kung sakaling mga babae ang ginawang sundalo? Meron naman. Hindi, ibig ko sabihin pag mga sundalong makikipaggera babae. Lahat babae, Okay lang. We have the power. We have the guts. Yeah, di ba? We're pa! Pet Baloo! Ano kaya mangyayari doon? Siguro bago sila maglaban, hoy, ikaw, alam mo, yung lalaki mo, ganyan-ganyan. Ganun pa siguro. Una pa yung daldal sa mga kabaihan kaysa talagang lalaban. Kasi sa mga kalalakihan, suntukan kung suntukan, laban kung laban. Sa mga babae, magaling muna yan sa salita. Diba? Tapos habang nakikipagbari lang ikaw sayot ka, malandi ka, linta. Ganun, di ba? Bakit kaya ganyan? Uy, eto, habol lang natin, nakikinig na daw sila. Meron Salazar, Joshua Paraino, Jocelyn Agas, Meryl Sibayan. Hello! Eto, sabi niya rito, para sa akin ko, same lang na plastic ang lalaki at babae. Di naman magplaplastikan ng isa't isa kung nagiging totoo lang at seryoso ng tama. Gusto nila makakapaglaro lang at plastikan. Babati naman kami dito na mga kasamahan ko sa work sa Nugabes Calasiao, sina Shinshin, Sheila at Margie. Hello po. At saka si Grace daw sa mga always nagtitreat sa amin. Uy, palibre pala dyan Galing kay JL, hashtag ay sa umaga para po sa akin. Same lang po na plastic ang lalaki at babae. Di naman magpaplastikan ng isa't isa kung nagiging totoo lang at seryoso. Ito pala si JL. Ito si JL, double send. Ikaw double send, double phone pa. Grabe ka ha. Susunod na mga best friend ang ating Eksena. Kaya sa mga best friends natin merong problema, pwede namin solusyon lamang. Sa 0949-614-0306. At syempre, sa aming official fan page na tayo from the Gupan, tutug lamang best friend Alalang Binyara, ang inyong kasama. Best friend Dado Cancionero. Dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Try as I may, I can never explain what I hear when you don't say a thing. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall.
nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never define what's being said between your heart and mine. The smile on your face lets me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you'll never leave me. The touch of your hand says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at says you'll catch me wherever I fall. You say it best when you say nothing at all. Best friend. The radio's fine. It helps me forget for a while. I look back and recall those days I've had with you. Sometimes I need a friend just to make it through another day spent without you. You gave me all the reasons to live. Gotta let you know it's hard to love again just to make it through another day spent without you. And I don't wanna go on pretending that it's gonna be a happy
Yes, babe? Ganda ng lips mo. Thanks. Babe, ang ganda ng eyes mo. Thanks, babe. Babe, ang ganda talaga ng face mo. Of course. Lahat, babe, maganda sa'yo. Babe, alam ko na yan. Buti ka pa, babe. Ipinanganak ng good looking. Huh? Samantalang ako, sinungaling. Ay, guys! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh, 5 piso, oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango. Downy Sweetheart ko, oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy lang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X.
It has the Blue Power diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu MU-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu MU-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Eh kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Weekend mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With champion energy, nutrients from Milo, protein, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na. Hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may Ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to Ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:48. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig na
kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, umiikot ang mundo mo sa kanya, pero siya, pinapaikot ka lang niya. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy. Sakit ng katawan mo ngayon. Ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero, teka lang mga listeners. Tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige. Baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo. Kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain nito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig,
Bumangon na at mag-Advil Liquid Gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 9:02 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer. The seriously fun beer. Dado Cancionero. Ella Lambingera. Isang magandang umaga mga best friend. Narito na naman tayo para sa ating Ay, Eksena. Kung ikaw ay merong problema mga best friend, pwede mong i-text yan sa aming iText line 0949-614-0306. Pwede rin tumawag 0914-117-7714. So hintayin natin kung sa mga best friend natin, asa na nga ba ang text line natin? Heto na. Teka lang. Nasaan na siya? Alam nyo mga best friend, ang Eksena ay iya-acting ang inyong mga problema. Ay, sa Smart dapat pala tatawag. Kasi wala tayong globe. Oh, eto ha, best friend, nasaan na siya? Tawagin nyo nga siya, mga best friend. Oh, si best friend, ang pangalan nun? Carrie. Oh, si Carrie kasi nag-text na siya kanina. Sabi niya, siya na lang daw ang ating tulungan. Si Carrie. Oh, eto na muna, ha? Ay, dyan siya tumatawag sa text line. Oh, sa text line siya tumatawag. Eh, hindi pwedeng sagutin yan. Pwede ba yan? May ilalagay natin yan. Okay, so sa mga best friend natin, pwede po kayong tumawag sa 0919-411-7714. Oh, eto ha, ang ating best friend. Hi, Bes. Hello po. Ayan, meron Good tayong morning bisita. po. Ang aga-aga, dito ka, ha? Pangalan Bes, mo? Ang pangalan? Ann po. Ann. Ganda, Ann Curtis. Yay! Ann. Parang pag inuulit-ulit, masagwana. Oo nga eh. Oh, Bes. Ann! Oh, ano bang may paglilingkod namin? Palagi po kasi nila akong inaasar pag nakaharap daw po ako para daw po akong nakatalikod. Anong ibig sabihin nun? Baka mukhang likuran ba mukha mo? Anong gusto nilang sabihin? Flat daw po. Ang alin? Alin ang flat? Alin ang flat? Yung ganun yung sasakyan mo. Ilong? Flat ilong, flat lips. Parang sa akin lang. Ang sakit ko na. Ako ata inaano ko din. Joke lang. Yun, sa mga babae, problema kasi yung pagiging flat-chested. Flat-chested? Anong sinasabi mo kapag tinatawag kang ganun? Wala po. Parang nakakababaw ng self-esteem. Oh, hindi mo. Self-esteem? Siomay ka ba? Ini-esteem? Siopaw ka ba? Ini-esteem? Anong sinasabi mo sa kanila? Wala. Wala po. Isnabin, gano'n na lang. Opo. Sige, huwag kang mabahala, best friend Carrie. Kami dadamay sa'yo, ha? Sige. Susolusyonan natin yan sa pamamagitan ng acting. Eto na. Flat ka. Grabe naman. Flat-chested. Uy, wait lang. Flat. Meron ako sasabihin. Sino tinatawag mong flat? Ikaw pa, sino pa nga ba? Flat. Ako, hindi ako Flat-chested ka, Hindi ako flat-chested. Alam mo, meron akong gustong sabihin sa'yo. Ano? Mag-aaral ako mabuti nang sa gayon, lumaki ang hinaharap ko. Ayos yun. Pwede yan, Kari, pwede.
Sabi ko? Oo, dinig na dinig ko. Talaga? O, ano masasabi mo? Flat ka? Flat ako. Hindi kaya ako flat. Eh, ano ka? Wala pa akong sagot. Teka lang. Sagot na. Hindi ako flat. Ano ka? Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron. Mo. Sarili mo. Sarili mo. Huwag mo siyang problema. Kasi yung mga tao nagsasabi na flat-chested ka, inggit lang yan. Parang they define yung sarili nila o yung mga gusto nila, kaya sinasabi na lang nila sa'yo. Tandaan mo, kung wala ang mga flat-chested, hindi kikita ang mga push-ups. Tama! Oh, ano masasabi mo, Carrie? Thank you po. Oh, thank you din. Maraming salamat, Carrie! Salamat. Susunod na po ha, ang inyong mga kasagutan sa ating tanong na... Best friends, sino bang mas plastic? Babae o lalaki? Sagot na, 0949-614-0306. Best friend Ala Lompingera. Best friend Dado Cancionero. Ng programang Ayos sa Umaga. Magbabalik ang programang Ayos sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Siyempre na naman, parang kailan lang, sana nandito ka. Kay bilis ng panahon, mag-iisang taon, nang nagpaalam ka. Ilang linggo na lang ay Pasko na. Malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Lahat ay masaya, matitiis ko ba? Paano na lang ito? Kung ika'y wala sa piling ko. Malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Pasko. Ang buong mundo'y magdiriwang, ngunit sa puso ko ay may malapit na ang Pasko. Hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko. Saan ka man, ikaw ang kailangan ko. Malapit na ang Malapit na ang
nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na. Tang, your best Tang made even better. With champion energy, nutrients from Milo, Proximol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy drink. Get Champion Energy Nutrients with Milo, so you can start the day the champion way. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Tearing our
sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Aka-abroad labat? Malastogla? Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener
na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kislaputi at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with Power Whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na!
Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:30 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Ella Lambingera. Dado Cancionero. Chika! Punong-puno sa umaga! Programang Ayos sa Umaga! May talagang kinablit-da ka, oh. Oo, kasi kailangan mo magising. Kablit! Talagang kailangan kalabitin, best friend! Dahil baka plastic na yung kasama mo. Oh, eto ha, mga sumagot sa ating katanungan ngayong araw. Sino nga bang mas plastic, babae o lalaki? Galing kay Nico Caspe. Ang mga babae po parang Bluetooth. Kapag kasama mo sila, they still connected to you. Pero kapag hindi mo na sila kasama, they're searching for another new devices. Ay, grabe naman. In English tayo. Dinaan lang tayo sa English. Ikaw Nico Matindi pagka parang wifi din, di ba? Bakit? Andyan na siya pero minsan di mo malaman ng password. Kita mo pero di ka makapasok. Eto, sabi naman niya rito, mas plastic po ang mga kalalakihan dahil mga manluloko po sila. Grabe naman, porque manluloko, plastic agad. The judgmental judger. Kaya nga, eto, manluloko po sila, nananakit po sila at nagpapaasa. Yan po, maraming salamat. Mamayang pabate. Hashtag ay sa umaga, good morning, best friend Dado Cancionero at best friend Lambingera. Mas plastic ang mga kababaihan. Ewan ko ba, bakit ugali na nila yan kapag nakaharap yung kaibigan nila? Ang gaganda po ng sinasabi, kagaya po na maganda yung suot mo ngayon, maganda yung kilay mo ngayon, pero kapag kaharap na ng ibang kaibigan, sasabihin po nila, pangit ka. Sakit! Eto naman, sabi niya rito, hashtag IFM ang best friend mo. Eto muna. Ito na muna. Hi, Bes, good morning. Hello. Bes, anong pangalan? Jan. Sinong mas plastic, lalaki o babae? Babae. Bakit? Nakatulog si Jan. Bakit, Jan? Andyan ka na naman. Nag-e-echo. Uy, Jan, ayusin mo na muna yung linya mo. Linya, Jan. Okay, eto naman. Sabi niya rito, mas plastic po ang mga kababaihan dahil mabilis po silang magbago ng isip. Anong connection? May connection ba yon? Kapag plastic ang isang babae, mabilis din magbagong isip? Ewan ko rito. Siguro dahil pagka mabilis magbago yung isip niya, sabi niya sa'yo kung mamaya na okay siya tapos pagka na. Pero hindi ka plastikan yun di ba? Ano tawag doon climate change. Hindi, sabi mga babae kasi, ngayon gusto namin, mamaya ayaw na namin. Parang sa mga lang yan. Meron ako isang friend, sabi niya gano'n, alam mo, pares talaga tayo, sabi niya sa akin. Hala, ba't mo na naman ako pinapares sa'yo? Bakit? Sabi ko gano'n, kasi gusto ko siya ngayon. Tapos, siguro after 3 months, ayaw ko na siya. Sabi ko, hindi ako gano'n Tignan mo itong mga kababayan, parang nanukhang lang. Hindi. Sadyang may mga babae talaga na mabilis magbago yung isip, madaling magsawa, ganyan. Pero siguro nga, best friend, magagaling ang mga babae sa pabilisan pero hindi papatalo ang mga kalalakihan. Siyempre mamaya sa ating pabilisan. Patalasan! 5-second challenge lang yan! Tawag ka na 0917-411-7714 at 6322255. Sama ka na mga best friend ha, tutok lamang dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. You looked inside my fantasies and made each one come true. Something no one else had ever found a way to do. I've kept the memories one by one since you took me in, and I know I'll never love this way again. I know I'll never
Kumusta po ang grades ko? Aba, Iha. Kasing ganda ng buhok mo. Talaga po? Wow naman! Oo, parang bagong riban. Bagsak na bagsak. Ay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last ka na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power Diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos sa nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Protein, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Don't stop the party! Ella! Alam mo yung tropa ko ha, napaka-sweet niya. Siya yung lalaki, siya pa yung naghahanda ng breakfast para sa kanilang mag-asawa. Ang tamis naman! Asing sweet ng muscovadong asukal sa Great Taste Muscovado. Bagong-bagong sarap ng matapang na kape combined with the sweet sarap of muscovado sugar. Para sa great new experience, subukan na ang Great Taste Muscovado para sa pinagsamang tapang at tamis. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumple
kumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:46 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigring gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. IFM ay aking best friend. Just smile for me and let the day begin. You are the sunshine that lights my heart within. And I'm sure that you're an angel in disguise. Come take my hand and together we will rise.
is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. You look at me and I begin to melt, just like the snow when a ray of sun is felt. And I'm crazy about you, baby, can't you see? I'd be so delighted if you would come with me. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. Yes, you belong to me, and I'm yours exclusively. And right now we live and breathe each other. Inseparable it seems, we're flowing like a stream, running free, traveling on the wings of love. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Together flying high. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly is on the wings of love. On the wings of love, only the two of us together flying high. Flying high upon the wings of love. Of love. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Crucible Plus. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag mo na kasing basahin ang mga dating message niya sa'yo. Kaya naalala mo na naman siya eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupon.
coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:56 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Dado Cancionero Ella Lambingera. Heto na ang 5 second challenge. 5-second challenge. Audio Jungle. Eto na naman tayo, isang edisyon ng ating pabilisan. Patalasan. 5-second challenge lang yan. Pwede na po kayong tumawag sa 0919-411-7714. Again, that's 0919-411-7714. O, ayan na, para sa mga best friends natin na nais lumaban sa amin ni best friend Dado Cancionero. Dado, eto na ha, Jack and Poy na tayo. Jack and Poy! Paano ba yan? Talo ako. Talo ka, Lodi si Dado. Alam mo naman pagdating sa Jack and Poy. Load ang ibibigay ko sa mananalo ngayong araw. Load? Bakit? Naku, sana matalo ka. Grabe ka! Tignan natin ha kung sino lalaban sa'yo ha. Madali lang naman tong ating 5-second challenge. Kailangan lang nila na dapat mabilis mag-isip. Diba? Again, that's 0919-411-7714. O kaya naman, wag doon sa 0949. Wag dito sa number natin na text line. Wag sa text line. Kanina pa may tumatawag sa text line. Ang kulit-kulit nyo ha. Wag doon, mga best. Load po ang ipapamigay ni best friend Ella Lambingera. Uy, wala. Bakit hindi ata nila matawagan? Bakit? Ano nangyari? Teka lang ha. 0919-411-7714. O, get nyo na. Pag di nyo pa yan nag-get, ewan ko na lang. Pangatlong beses na yan, best friend. Ito nga cellphone natin. Wait lang. Bakit kaya? Ayaw matawag. Merong ano. Merong tumatawag na? Wait lang. Hindi siya makaano ata. Siguro kailangan natin na gawan ng paraan to. Pero sa mga best friend natin, hello? Paalala po ha. Hello? Hello? Pangalan? Bernard po. Bernard! Taga saan si Bernard? Bunuan Bukid po. Bunuan Bukid? Opo. Okay. Sige, Bernard. Ready ka na ba? Kalabanin si best friend Ella Lambingera para sa load. Opo. Okay. Handa ka na ba? Ano bang masasabi mo kay Ella? May gusto ka bang sabihin sa kanya? Good luck na lang sa aking dalawa. Sige, mabait si Bernard. Mabait din ako ngayon. O, sige na. Okay, so eto na. Best friend, sino mauna sa inyo? Tingin mo, sino? At Ella na lang. Sige, ako. Ella Lambingera, in 5 seconds, magbigay ng mga title ng song na may pangalan ng tao. Brother Louie. Ay, bro! Yung alam ko, Brother Louie. O, sige, isa lang ako Sige, si Bernard na! Bernard, in 5 seconds magbigay ng mga pangalan ng tao na nakatitle sa kanta. Teka naman para wala akong alam. Ang hirap naman kasi, Dado. Uy, madali lang, madami yun. Tatalo tuloy siya, kaya yan. Mandy, Carrie. Oo nga, no? Nakakamenta. Buloy. Oo ka din dyan eh. Leslie. Oy, Leslie O, di ba? Si Leslie. Sige, Bernard, maraming salamat. Sino pa babatiin mo dyan?
Pati ko yung mga kaklase ko sa live stream. Wow! Alam na kaya, no? Ang tagal mo. Oh, sino pa? Yung namin, team namin Sir Aaron. Sige, maraming salamat. Thank you! Si Dado, daming naiisip. Mandy, Carrie. Leslie Buloy. Ano pa ba? May pangalan, di ba? Jenny. Jenny. Why do I love me, but will let you go? I put my world. Yun ba yun? Di naman yun eh. Tapos si ano pa? Ano pang kanta? Marami. Mandy Moore, joke lang. Marami yun. Sample pa. Hindi, wala akong maisip talaga eh. Sandra. Jesus is Lord. Ay, ang galing. Diba Jesus? Pangalan yun. Mr. Postman. Hindi pala pangalan yun. Gusto ko yun. Susunod na mga best friend, hashtag birthday si Kata. Kaya naman best friend, saan mo na ang mga may birthday dyan? 0949-614-0306. Batiin natin yung mga nagba-birthday ngayong araw po ng November 29 na 2017 sa programang Aya sa Umaga. Too many billion people running around the planet. What is the chance in heaven that you'd find your way to me? Tell me, what is the sweet sensation? It's a miracle that's happened. Though I search for an explanation, only one thing it could be. That I was born for you. It was written in the stars. Yes, I was born for you. And the choice was never ours. It's as if the powers of the universe conspired to make you mine.
Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayot ka na. Sagot mo sa isang beer, sagot namin na siksi. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag-Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances ganang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwat organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference.
Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. To battle, our souls have been to war. We've lost the will to carry on. We don't believe no more. Why's it
Di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig. Nanginginig na ako. Akala ko nung una may bukas ang ganito. Mabuti pang umiwas, pero salamat na rin at nagtagpo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete, torete sa'yo. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete ako. Torete, torete sa'yo. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Torete sa'yo. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Mambayar ka ni utang mo. Antis kan man lastog. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango.
Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance. Assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 10:26 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Happy birthday! Uy, happy birthday sa best friend natin na si Reg Balolong, Reg Valdez Garcia at kay Ate Globel. Ate Globel, happy birthday. Kay Samantha Go, kay Jarence Alejandre, Rexter Kagawan, Ricky Arbor Sanchez, Samzia Sumablao at Geraldine de la Cruz. At eto naman, happy birthday kay Carl. Carl, happy birthday kay Villarosa, kay Ricky, kay Jonalyn, kay Ces. At last but not the least, kay Julian Chan. Hello, happy birthday! Happy birthday po mga best friend. Ang inyong ka-birthday sikat walang iba kundi si Andres Bonifacio. O diba? Ang pambansang Andres ng bayan. Ito si Andres Bonifacio mga best friend ay leader lang naman at presidente ng Tagalog Republic. At syempre siya rin po ang tinatawag na Father of the Philippine Revolution. At taray. Kaya muli mga best friend, ang aming pagbati, Happy birthday! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM
best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
mapapansin na ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Sa tuwing kasama kita, wala nang kulang pa. Mahal na mahal kang talaga. Tayo ay iisa, ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Uno sa buhay natin, di ko papansinin. Tadhana, tadhana, ikaw ang aking bituin. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. Ikaw at ako. Tayo'y pinagtagpo. Ikaw at ako. Di na muling magkakalayo. IFM ay aking best friend. Hoy pare, parang malalim ang iniisip mo. Oo nga pare, na naginip ako kagabi. Kasama ko 50 contestants ng Miss Universe. Oo, swerte mo naman. Ano naging problema dun? Pare, ako nanalo eh. Ang classic talaga. Classic! With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy drink. Milo every day. Milo every day. 3 balanced beans for Champion Energy drink. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose.
your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G, ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay akin.
much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear. Look how we've grown. You, even when we're ghosts, 'cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM, ay aking best friend. Ikot mo lang. Di maintindihan kung bakit damdamin ko'y pinaglaruan. Nagtitimpil, nagmamakdol, di na alam ang gagawin ko. Nababalik puso ko yung pinagsamantalahan. Sadyang walang saysay, ako yung pinagpalit. May iba ka ng mahal. Basura ba pag-ibig ko? Ano nga ba ang gagawin ko? Nababalik sa iyo. Ako'y litong
That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Capricorn, the more you hate, the more you love. Baka nga para kayo sa isa't isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Kapag lumapit o sumabit ang kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy, o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mas lalong titibay ang iyong loob kasama ang Tanduay. Tikman ang Tanduay Light na may special rich blend para sa saktong tamis at aroma. Kaya patibayan ang ating samahan kasama ang Tanduay Light. Mabibili ito sa mga leading supermarket at mga suking tindahan. Drink responsibly. Anong oras na? Ay, 10:53 na. That Time Check was brought to you by Isuzu. You're responsible. That Time Check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ela Lambingera, Dado Cancionero. Eto yung ka-birthday mo talaga, si Ana Faris. Joke lang yung kanina. Joke lang yung kanina. Naniwala ka, bukas pa birthday niya. Si Ana Faris ay mas kilala sa totoong buhay na Anna K. Faris, isang American actress at occasional singer din ito. At ilan sa kanyang mga movies best friend, Dado? Ilan sa kanyang mga movies best friend ay ang Scary Movie. Scary movie, yung mga scary movie films. Cindy Campbell, ganon. Ganda. At syempre mga best friend, ang sagot nyo sa ating katanungan, sino nga bang mas plastic? Babae o lalaki? Okay, so kasagutan ng mga best friend natin. Basa tayo rito. Sabi niya, Rito. Hi din sa'yo, best, ha? Sino ba yan? Eto mga nagpapabate. Pag-greet mo nga po, Family Caspilo, Family Candelaria at Ante Ibing na naghuhugas ng kaldero. Maraming Joanne, hello po. Uy, batiin ko din si Auntie Remy daw na nagpapaligo sa mga aso. Hello po! Hello, sabi niya, para sa akin ang lalaki. Kaya ako sinabing plastic ang lalaki kasi yung boyfriend ko, boyfriend ng anak ko na panganay, pag pumupunta dito sa bahay namin, maganda ang pakitungo niya sa akin. Pag nag-uusap sila ay nag-aaway sila. Ngayon, break na po sila. Maraming ganyan talaga. Sa una, mga best friend, magaling lang sila. Pero pa sa mga susunod na buwan na, wale! Siyempre, nasa harap ka ng ng nanay ng nililigawan mo. Pero magpapakatino ka. Hindi yun pagpapakatino. Plastic talaga.
talaga. Kaya nga, huwag kayong mga kababaihan, ganun din naman kayo Ikaw ba, best friend dado para sa'yo, sino mas plastic? Para sa akin, plastic mga kababaihan talaga. Kasi syempre, di ba, kung makikita nyo naman kung paano nila i-treat yung mga bagay-bagay, patago minsan. Kung ano yung pinakita nila sa'yo, iba yun sa kung ano yung iniisip nila. Sabihin nilang okay, pero hindi. Diba? Papakita nila sa'yo yung okay na pakikitungo, yun pala, pag nakatalikod ka, hindi okay. Mas plastic ang mga lalaki. Bakit mo naman nasabi yan? So, lang magaling. Una, ipapakita talaga nila Ba't tumatawa ka? So, una, ipapakita nila talaga na maganda yung ugali nila. Then later on, kapag sinabi mo na yung salitang oo, magbabago na ang kanilang pag-uugali. Uy, hindi. Kayong mga babae, mas plastic kayo. Tama na. Sige na. Sinabi na natin dalawa kung sino ka. Yun na yun. Susunod na po, Tita ng Bayan, Tita Ronnie. Para sa programang Bullseye! At syempre, mamaya, best friend Dado Cancionero. Mamaya po, best friend, alas 5 po hanggang alas 8 ng gabi, programang Ay sa Gabi. Nakasama nyo, best friend Alalong Binyara. At best friend Dado Cancionero. Na programang Ay sa Umaga. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko, gift ko, ninong gift ko. Ayan na. Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko, gift ko, ninang gift ko. Sinabi ko na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ako din, siyempre. Ibigay nyo na! Ayoko ng barat, ninong na makunat. Laging nagtatago at hindi mo mahagilap. Tawagan mo sa phone, i-text mo maghapon. Hindi sumasagot, lagi naka-off ang cellphone. Ang gusto kong ninang, yung sexy, sexy, sexy. Kahit hindi Pasko, siya sa akin ay galante. Appear tayo, ang bait ng ninong ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninong, thank you. You're welcome. Appear tayo, ang bait ng ninang ko, binigay niya ang gift ko. Thank you, ninang, thank you. Kayo na. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Makinig kayo! Ipasok pababa, hugutin pataas. Ang wallet kong maswerte pag si Ninong ay may cash. At kung minamalas, magsimbang madalas. Marami pang Pasko sa buhay nyo ang lilipas. Huwag lang makakalimot sa nasa itaas. Dapat araw-gabi tayo ay nagpapasalamat. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, nagtago ang ninong ko, gift ko, ninong gift ko. Tigas ng ulo nyo Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, nagtago ang ninang ko, gift ko, ninang gift ko. Magdusa kayo. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Ibigay nyo na! Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata. Spaghetti ang handa, gusto ng matatanda. Spaghetti ang handa, di kami nagsasawa. Spaghetti ang handa, gusto ng mga bata't matatanda. Gift namin, Chupat! He! Puro kayo hingi. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango.
Pride. Pride with fabric condition. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Your best tang is made even better by the new and improved Tang Orange, as well as by addition of new flavors, pomelo and guyabano. New Tang Orange is even better. Mas pinasarap. Taste the fresh, juicy, orange taste of Tang Orange now. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 11:04 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1 song. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, Dugatan! Napakainit ang panahon, as usual, tanghali di ba? Pero mas mainit yan dahil bakuna, anong tawag doon? Bakuna outfit ang suot ko ngayon. Sino ang mga nakabakuna outfit dyan? Tayo na ang nagpapainit ng tanghali. Bakuna outfit. Kasabay na napakabagang araw na ito dahil bukas walang pasok. Hayaan mong i-entertain muna kita. Iba classic entertainment yan, di ba? I-entertain ng tawanan, kulitan dahil pagbatak ng alas 11 hanggang alas 3. Sagot na kita. Sagutin mo na rin ako. Bilis na.
Bullseye Space, title ng song and artist natin at send mo yan sa ating best friend number 0949-614-306. Hi, Mayor! Ay, nga si Mayor Atienza pala. Nakaka-good vibes yung suot niya, in fairness. Parang bagay yung suot niya sa suot ko. Na-segue ko lang. Ikaw ba, Bes? Bagay din ba yung suot mo sa katabi mo? Well, alam pa ka bagay kayo. Speaking of that, eto bagay na bagay. Dahil ang songs number 10, 9, and 8 natin, bagay din. Dahil ikaw ang may dahilan kung bakit ito nakapasok sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Officially start ngayon na. Bullseye number 10. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but I promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately, I'll admit, it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried, and I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately, How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately. Number 9. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit gagawa ng puso kong napapaliw sa'yo. Isa palang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala
Nag-aalala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwalang malasayang itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isang palang taksil ang tulad mo. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay magkakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo. Di pa ba sapat ang pag-ibig na alay ko sa'yo? Ginawa mo lang tangang puso ko. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit anong magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo? Isa palang taksil ang tulad mo. Number 8. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame normal. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust.
kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all our sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, rip, on his lip, lip. I think he's tryna hit young Nick like a quick kick. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I love. Na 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 na. Kissing strangers. Na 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 na. Till I find someone I trust. Na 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 na. Kissing strangers. Se que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Mangistorya, ibagaton ka aro to. Manaya bilay tula. Nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you Sham at San Carlos Town Center. Finally, nasa Pilipinas na ang Malkish Chocolate. Well-baked and crackers with crunchy layers at may real delicious chocolate cream. Ang Malkish ay may malt at 66 of B vitamins. Kaya mga mommies, itry na natin ang Malkish for our families. So crunchy with real chocolate. Available ang Malkish sa supermarket at sari-sari store na malapit sa inyo. Anong oras na? Ay, 11:20 na! That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Tita Ronnie. Nako, best friend, napakinggan mo na ang song Summer 1098. Pero bago ko i-recap ang kantang yon, batiin ko lang ang aking number 1 fan. Ikaw ba? Fan din kita? Ito seryoso, batiin ko number 1 fan ko. Diyan sa may Santa Barbara Public Market kay Ninang Dayan. Hi, Ninang Dayan! Habang listening po sa inyo ng bongga-bongga dyan sa may Santa Barbara Public Market, sa lahat ng mga meat vendors and food vendors dyan, hello mga besh! Nakabuti naman nakikinig kayo ng IFM. Ginagalingan ko, ha? Ay, nako. Oo, ginagalingan ko kasi malapit na
kailangan pinaghihira. Ay, nako! Bakit ganito ang mga gamit ko? Naka, ikaw ba, Mano Driver? Napakinggan mo ba ang song number 10, 9, and 8? Naka, kung hindi Mano Driver, eto, i-recap ko ha, dahil sakto nakikinig ka ngayon. At yung mga nakasakay sa iyong jeep ay talagang nasabayan ng kanta natin. Bagong entry sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown, song number 10, ang kanta ni Charlie Puth. Ang kantang How Long. Naka, ilan sa mga pinasikat nito si Charlie Puth ay ang kantang Attention, One Call Away, See You Again. Ayan. At ngayon, ang kantang How Long. Ayan ha, sa lahat ng mga best friends natin, kailan ba ito ni-release? Well, October 5, 2017 nung ni-release ito. At naging phenom siya dahil ilan sa mga bagets ang talagang nakarelate sa kanta nitong si Charlie Puth. Ang genre niya ay pop-punk, kaya naman talagang ang mga bagets nakarelate sa kantang yan. Ay, nako, mga bagets. Number 9 naman, yung mga nasaktan, makakarelate din. Number 9, ang kantang Taksil. At syempre kami na excited sa darating na December 1, Friday na yan. At yan din ang araw ng ating second weekly draw. Talaga namang napapasiyaw ng number 8 song natin, Kissing Strangers, di ba? Pra la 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 la, ha! Di ba? Bongga-bongga yan. Kumakapit pa rin ng bongga-bongga ang kantang Kissing Strangers. In fairness, ang mga nagvo-vote talagang alam na alam kung ano ang nakaka-GV, di ba? Pero tignan natin kung ang ating song number 7, 6, and 5 nakaka-GV pa rin. Bullseye. This is Bullseye. Number 7. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your
fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta. Up on the pole like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, take it on me. Ayy, shout the craving on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Take me back, back, back. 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 Havana, ooh, nah, nah. Half of my heart is in Havana, ooh, nah, nah. He took me back to East Atlanta, nah, nah, nah. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, nah, nah. Havana, ooh, nah, nah. Bullseye. Good morning, class! Good morning, ma'am! Okay, class, sagutin ang bugtong. Nagtago si Buknoy, nakalabas ang ulo. Anong sagot? Oh, ikaw, Apyot. Ma'am, bobo po. Ha? Bobo si Buknoy. Nagtago, tapos nakalabas ang ulo. Ay! Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang kampiyon ng 10 kumain
Kumainments, Mangmoy! Kumainment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Ang sarap pakinggan, kwento ng pagbabago sa aming bayan. Sa tapang ng pamahalaan, nataboy ang mga kurap at haragan. Ha! Mga nakakaangat, nagmalasakit at iniahon ng mga nasa ilalim. Sa tulong-tulong kami sumulong. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reforms. Suportahan ang tax reform, no? Nang ang kantang ito'y magkatotoo. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ipamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Busy ka dyan sa kusina. Nako, mamaya ha, tumambay ka din sa aking kusina dahil 12:00 hanggang 1:00 isang masarap na ice sa tanghalian ang aking espesyal na handog sa lahat ng mga best friends natin na certified. Certified mahilig tumambay lang talaga sa kusina. Mga napabayaan sa kusina. Ay, nako. Oy, eto ha. Sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown number 7, ang katang Perfect ni Ed Sheeran. Nahanap mo na ba ang perfect man mo? Meron pag ganun, perfect man? Wala. Pero syempre, pag nagmamahal ka, para sa'yo, perfect yon, diba? Pero pag mga ibang tao'y nakakakita, uwian na, may panalo na. Love is blind. Mga ganong reaction, no? Eto naman,
Nako, Ponytail ang kantang viral ngayon at sinasayawan ng mga taong mahilig mag-ponytail. Ayan. Huwag mong ikahiya na ikaw ay nakapusod dahil ang mga nakapusod, mga ano yung mga yan, matatalino. Gaya ng mga nurse. O, di ba? Lagi nakapusod yung mga yan. Number 5 naman, oozing sa sexiness ang kantang Havana, oh Havana. Ayan, mamayang gabi, pwede kayong sumayaw niyan. Havana, oh Havana. Ayan, dahil walang pasok bukas, diba? Eto naman, songs number 4, 3, and 2 sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 4. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this song before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you.
in case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. 'Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. Number 2. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Show everything, leave it all.
still got love to give while we're young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aquarius. Hindi siya kawalan best. Kalma lang. Ganon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay! 11:55 na! That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Nako, best of friend! Magna-number 1 na! Ano kaya ang number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown? Nako, adlib lang ako ha. Mamaya mapapakinggan mo na number 1. Kaya yung mga best friends natin na pumusta. Oy, bala-balato din pag may time. Alam ko na yung mga strategy na ganyan. Oh, piso-piso, piso-piso. Ay, nako. Update muna natin dahil ngayong araw ng Wednesday, ayan, yung mga best friends natin na patuloy na nagpapadala ng maraming entries para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Nako, bilis-bilisan ninyo ha ang paghulog ng maraming entries dahil meron na lamang po tayo hanggang alas 12 ng Friday. Oo. Gamit lamang ang napakasarap na Malkis Chocolate. 2 empty wrappers ng Malkis Chocolate 24 grams. Isang raffle coupon po ang kapalit niyan. Kaya, alam mo na,
dapat marami kang bibilhing Malkis chocolate para marami kang empty wrapper. Saktong-sakto magpapasko. Saktong-sakto. Diba? May okasyon. Ayan. Yan na lang ang gamitin mo pang regalo sa kanila. Pagkatapos silang kumain, di, akin na yung mga empty wrappers. Akin na. Diba? Nakapagbigay ka na, nabusog mo na sila, may chance ka pang manalo sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Number 10 sa ating Bullseye Daily Top 10 Countdown, bagong entry mula kay Charlie Puth, ang kantang How Long. Number 9 naman ang kantang Taksil. Number 8, Kissing Strangers. Number 7, Perfect. Number 6, Ponytail. Number 5, Havana. Number 4, Mi Gente. Number 3, Ticket Goodbyes. And number 2, Young Dumb and Broke. O, diba? Eto na, number 1 po sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Back-to-back niyan, RMN News Nationwide, The Sound of the Nation, mula kay Moira De La Torre, ang kantang Titibo-Tibo. Bullseye. This is Bullseye. Number 1. Number 1. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Tex sa Cholens. Tapos jamming ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigring gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibog-tibog pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Ang ulat ng mga nagbabagang balita sa buong bansa. Mga balita sa iyong rehiyon at sa buong nasyon. Ito ang Sound of the Nation. RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Magandang hapon Pilipinas, hapon po mga kasama ng Miyerkules, November 29, 2017. At tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation.
Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama, aprobado na po ng Senado ang panukala na doblehin pa ang buwis sa mga kumpanya ng pagmimina, lalo na ang mga umaabuso sa kalikasan. 10 senador ang bumoto pabor sa motion ni na Senate President Pro Tempore Ralph Recto at Senador Francis Escudero na itaas sa mahigit sa 3,000% ang coal taxes simula sa susunod na taon. Nangangahulugan ito na tataas na 300 pesos mula sa kasulukuyang 10 piso ang buwis sa bawat isang metrikong tonelada ng coal hanggang sa taong 2020. Bago maaprubahan ang motion, nakaroon pa ng mainitang pagtatalo ang mga senador matapos na igiit ni Senator Sani Angara, chairman ng Ways and Means Committee, na hindi ito kabilang sa tax reform bill. Pero hindi pumayag si Escudero at iginiit na maraming itataas na buwis sa ilalim ng trail o tax reform for acceleration and inclusion na hindi rin naman naikonsulta sa publiko. Kabilang narito ang dagdag na buwis sa produktong petrolyo at mga sugar-sweetened beverages. Samantala dahil sa 3,000% increase sa coal taxes, posible rin tumaas ang singil sa kuryente. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala, Senado iginiit na pro-poor ang ipinasa nilang bersyon ng tax reform bill. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Iginit ngayon ni Committee on Ways and Means sa Chairman Senator Sani Angara na pro-poor o makamahirap ang ipinasa nilang bersyon ng tax reform for acceleration and inclusion o TRAIN. Tinukoy ni Angara na aabot sa 6.8 million na mga pangkaraniwang manggagawa ang makikinabang dito dahil itinaas ng Senado sa 250,000 pesos ang taunang kita na hindi napapatawa ng buwis. Magdudulot anya ito ng paglaki ng take-home pay ng mga maliliit na empleyado. Diin ni Angara, sa kasaysayan ng pagbubuwis sa bansa ay ito ang pinakamalaking tax relief na maipagkakaloob sa mga manggagawang Pilipino. Tinukoy din ni Angara na malaking tulong sa mga mahihirap ang pagtanggal ng mga senador sa value-added tax o VAT na ipinapataw sa mga prescription medicines. Sabi ni Angara, papagaanin nito ang problema ng mga mahihirap sa pagbili ng gamot kapag sila ay nagkakasakit. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DSL 558 Tatak Arime. Malacanang kumambyo naman sa pagbabalik ng anti-drug operation sa PNP. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Nilinaw ng Malacanang na hindi pa pinalang desisyon ng Pangulong Duterte na ibalik sa PNP ang pangunguna sa kampanya kontra iligal na droga. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na hindi pa talagang nakapagpapa siya ang Pangulo, bagamat kinukonsidera ito ng Chief Executive. Nilinaw naman ni Roque na anuman ang maging pinal na desisyon dito ng Pangulong Duterte ay prerogative at may absolute discretion dito ang Presidente. Idinagdag ni Roque na mas mabuting bigyan na lang ng panahon ng Pangulo para may pag-aralan ito ng mabuti. Kasama mo sa Malacanang, Radyoman Joyce Colantes Adra, DSL 558, Tatak RMN. Aprobado na po ng House Committee on Appropriations and Joint Resolution na naglalayong taasan ang basic pay ng mga sundalo at polis. Ayon kay Davao City Representative Carlo Nograles, Appropriations Committee Chairman, sa proposed 3.8 trillion pesos 2018 national budget, kabilang ang 25 billion na taas sweldo. Pero aminado si Nograles na hindi pa ito sapat, kaya gumagawa ng paraan ang Malacanang ng dagdag pondo. Kabilang din matataasan ng sweldo ang mga uniform personnel tulad ng NASA Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology at Coast Guard. Mga independent institution nagsama-sama para muling ipaalala ang kalagahan ng separation of powers at check and balances sa bansa. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Angel Ronquillo. Sa pagdiriwangan ay ka-25 taon ng pagkakatapat ng Constitutional Fiscal Autonomy Group o CFA, muling ipinanawagan ng mga kasaping miyembro nito ang kahalagahan ng kanilang independent institutions. Kabilang sa mga kasapi ng CFA kay ang Supreme Court, Office of the Ombudsman, Commission on Audit, Civil Service Commission, Commission on Elections at ang Commission on Human Rights.
layunin ng bawat independent institutions na ipursige ang kanilang tinatawag na secret mandate tulad lamang ng pagpapahalaga sa separations of powers, checks and balances, punahin ang mga pangabuso at pagmamalabis din sa panguno ng pagtulak sa karapatan ng bawat Pilipino na ginagarantiya ng ating konstitusyon. Kabilang sa mga dumadalo ngayon dito sa anibersaryo ng CIFAG ay sina Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno, Ombudsman Conchita Carpio Morales, CHR Chairperson Chito Gascon, COMELEC OIC Chairperson Tristan Robert Lim, at gayon din itong CCSC Chairperson at ni Ariel Ronquillo. Kasama mo sa southern part ng Metro Manila ang inyong radyoman, Angel Ronquillo ng DZXL 558 na Arimet. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama sa iba pa po mga balita, pangalawang Pilipinas sa mga bansa sa mundo na nagtitinda ng murang sigarilyo kaya't madali itong mabili ng publiko lalo na ang mga kabataan. Sa interview ng RMN, sinabi ni Voice Association of the Philippines President Imer Rojas, ilang dekada nang niloloko ng mga kumpanya ng sigarilyo ang mga tao kung saan hindi nila sinasabi na bukod sa walang magandang itutulot sa kalusugan ay nakamamatay pa ito. Karamihan sa mga kabataan natin ay naumaling po na bumili ng sigarilyo. Hindi kagaya sa ibang bansa na napakahirap bumili ng sigarilyo dahil napakamahal na ng sigarilyo sa kanila. Sa kabila nito'y umaasa pa rin ang NVAPA, isang organisasyon na binubuo ng mga lung cancer survivor na gagayahin din ng Pilipinas ang ginagawang hagbang ng mga tobacco firm sa ibang bansa. Kapag tumahan po ng mahigit sa 5 piso ang isang steak ay mahirapan na pong bumili ang mga karamihan sa mga mamamayan natin. Tama yung per steak o yung tingi-tingi ay kailangan na rin ipagbawal. Ayun lang yata sa buong mundo ang nagbebenta ng ganun tingi-tingi. Samantala, matapos mapatunayang guilty po ang mga tobacco firms sa paglabag sa racketeering laws, pandaraya o panlilinlang sa publiko ukol sa panganib na dala ng tobacco at sa kung paano nila ito ibinenta sa mga menor de edad, nagsimula nang magpalabas itong November 26 ng ads o commercials ang ilang malalaking kumpanya ng sigarilyo para ipakita sa publiko ang tunay na epekto ng sigarilyo sa katawan ng tao. Nationwide, the sound of the nation. Mga abogado ni na Vice President Leni Robredo at dating Senador Bongbong Marcos naniniwalang tutukan ng COMELEC ang transparency, credibility at accountancy kahit sino pang chairman. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Silvestre Labay. Naniniwala si Atty. Romulo Macalintal, abogado ni Vice President Leni Robredo at Atty. George Erwin Garcia, abogado ni dating Senador Bongbong Marcos na dapat pagtuunan ng pansin ng COMELEC ang usapin ng transparency, credibility at accountancy kahit sino pa man umano ang COMELEC chairman. Sa dinanap na forum sa kapihan sa Manila Bay, binigyan din ni Atty. Garcia na mahalaga na mawala ang agam-agam ng publiko na nagkaroon ng dayaan sa nakaraang eleksyon dahil sa computerized election kung saan ay umalma ang kanyang kliyente na dinaya noong nakaraang eleksyon. Kumipensya naman si Atty. Macalintal at nilinaw na sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas ay wala pa siyang nahawakang kaso na nadaya dahil sa intervention ng machine. Nagkasundo naman ang dalawang abogado na ipagaya na lamang sa Presidential Electoral Tribunal o PET ang kaso ng kanilang mga kliyente kung saan positibo sina Garcia at Macalintal na magkaroon ng patas na paghuhusga ang PET sa kaso ng kanilang mga kliyente. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tata RMN. Judicial Decentralized Office o JDO sa Region 7. Anya, labag ito dahil ang JDO na binuo lamang ni Sereno ay hindi man lamang dumaan sa approval ng ANBANC. Nagbaba ng Administrative Order 175-2012 si Sereno kung saan nilikha niya ng solo ang JDO at itinatalaga nito si Sandigan Bayan Justice Geraldine Econg bilang head, gayong nagtataka sila sa pagkakatalaga kay Econg dahil hindi ito miyembro ng court administrator. Bukod dito, sinasagasaan din ni Sereno ang kapangyarihan ng Kongreso sa paglikha ng tanggapan ng
ng gobyerno. Nangako naman si Sereno na i-amend ang kanyang administrative order sa nilikang JDO pero pinaasa at walang ginawa dito ang punong maestrado. Samantala, na-insulto naman si De Castro sa naging tanong sa kanya ni Congressman Raffo Camora kung ano ang nararamdaman nito sa pagkaka-appoint kay Sereno bilang Chief Justice. Wala pong karapatan ang isang tao na maging justice kung affected ng emotions. Yan ho ang isang bagay na hindi ko pinaiiral sa akin. Kasi ho, kung ganyan ako, na puro emosyon at puro feelings, dapat umalis ako sa husgado. Kaya ho, itong pag-appoint kay Chief Justice Sereno, ano po magagawa ko? The President appointed her. She was nominated by the JDC. What should I do? Kaya ho, siguro, ang dapat ho, tignan ninyo yung aking mga ginawa kung merong basihan. Pag wala hong basihan, doon ho ninyo sabihin na ito ang aking mga ginagawa ay dahil lang sa aking emosyon. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita ng mga kasama sa may Bataan, 10 most wanted person ng Central Luzon arestado. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Bataan, Mike Sigaral. Arestado ang 10 most wanted persons sa sinagawang police operation sa 3 probinsya at isang highly urbanized city sa Central Luzon. Sa report mula sa Campo Olivas, 3 ang naaresto sa Bulacan, 2 sa Pampanga at 3 sa lalawigan ng Nueva Ecija. Samantala, nadakip din sa Olongapo City ang number 6 most wanted person ng Angeles City na si Jomar Pring. Ito ay sa isinagawang operasyon ng CIDG Pampanga at Angeles City Police Station 5. Katuwang ang Olongapo City PNP. Ayon kay Police Regional Office 3 Regional Director Chief Superintendent Amador Corpus, asahan pa ang mas maraming pag-aresto sa buong rehiyon sa kanilang pinaigting na pagtugis sa mga nagtatagong lumabag sa batas. Kasama mo sa Campo Olivas, lalawigan ng Pampanga, Radyoman Mike Sigaral ng DCXL 558 Tata RMN. Balita naman sa Visayas, mga kasama, pag-deploy umano ng New People's Army ng Sparrow Unit sa lungsod ng Iloilo, kinukumpirma ngayon ng Iloilo City Police Office. Ang kasama mo sa balita mula RMN Iloilo, Radyoman Sunny Punay. Pinababalidate na ngayon ng Iloilo City Police Office sa kanilang intelligence unit ang impormasyon na may mga Sparrow unit ng New People's Army na i-deploy sa lungsod ng Iloilo upang manglikida ng kanilang mga target. Ito ang ipinahayag ni ICPO Director Senior Superintendent Henry Viñas matapos matanggap ang naturang report. Gayunman, nilinaw ni Viñas na wala pang konfirmasyon ang naturang report at hinihintay pa niya ang resulta ng validation ng intelligence unit. Lumutang ang naturang impormasyon kasunod ng mga pag-atake ng ginawa ng mga rebelding NPA laban sa mga pulis matapos kansilahin ng pamahalaan ang pakikipag-usap sa mga ito at pagtawag sa kanila na teroristang grupo. Kaupod mo sa DYRI Iloilo, Radyoman Sunny Sarabia Punay, Tatak RMN. Dako naman tayo sa may Mindanao, mga kasama. MNLF positibo ang pananaw sa BBL. Kasama mo sa Radyoman mula RMN Pangadian, Kenneth Bustamante. Positibo ang pananaw ni Moro National Liberation Front Legal Counsel at spokesperson Emmanuel Puntanilla na magbubunga ng kapayapaan sa Mindanao ang isinusulong ng Administrasyon Duterte na Bangsamoro Basic Law o BBL. Ayon pa sa grupo, di malayong magkaroon ng katuparan ang kanilang hangad na BBL, lalo pat si Pangulong Rodrigo Duterte na ang humiling sa Kongreso na magkaroon ng special session para sa Bangsamoro Basic Law. Nilinaw naman ng MNLF na seryoso sila sa naturang issue. We are very serious. Matagal na kami serious and we are always serious. Ikinatuwa naman ng MNLF ang ipinakitang suporta ng iba't ibang sektor sa Mindanao. Ang inyong Radyoman sa RMN, DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Live via satellite, RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa iba pa po mga balita, mga kasama, PNP Chief Ronald De La Rosa nilinaw na hindi sinisiraan ng NBI matapos ang kanyang pahayag na umano'y may ilang NBI agents ang sangkot sa kidnapping. Kasama mo sa balita, Radyoman Rhea Mamogay.
Iginiit ni PNP Chief Ronald De La Rosa na hindi niya sinisiraan ang National Bureau of Investigation matapos ang kanyang pahayag na may ilang umano'y NBI agents ang sangkot sa pangingidap sa 4 na Koreano sa Angeles City, Pampanga kamakailan. Ayon kay PNP Chief De La Rosa, ang kanyang pahayag ay mismong sinabi ng primary suspect sa pagdukot at hindi niya ito gawa-gawa lamang. Gate De La Rosa, dapat hindi pinagtatakpan ng mga kasamahan kung talagang may pagkakamali dahil bahagian ito ng umiiral na internal cleansing at para sa tinatawag na good governance. Sinabi pa ni De La Rosa na kapag sa hangin ng PNP ang nasasangkot sa katiwalian ay hindi niya ito ikinahihiya. Sa katunayan, pinapaupakan niya pa ito. Aminado siyang nasasaktan siya pero hindi niya kailanman pagtatakpan ng mga tiwaling pulis. Humingi naman ng paumanhin ang opisyal sa pamunuan ng NBI at sinabing makikipag-usap siya mismo sa hepe ng National Bureau of Investigation. Kasama ang programa, Radyoman Rhea Mamogay ng DZXL 558 Tatak RMN. Sports News. Mga kasama, tatangkay maiuwi ng Ateneo de Manila University ang titulo bilang kampiyon ng men's basketball ng season 18 ng UAAP sa paghaharap nila ng defending champion De La Salle University mamayang alas 4 ng hapon sa Big Dome. Lamang ang Blue Eagles ng 1-0 sa best of 3 finals matapos silang kunin ang Game 1 sa 6-70 noong Sabado. Balita sa Ibayong Dagat. Tiniyag ni US President Donald Trump ang agarang pakilos matapos pang panibagong missile launch ng North Korea. Sabi ni President Trump, hindi nila palulusutin ang ginawang hagbang ng North Korea. At yan po mga kasama ng ating mga balita ngayong hapon. Sa mga taga-Butuan, ang tabayanan, susunod na po dyan ang programang Corridas. Kasama si Radyoman Rapid Capadeso at si Radyoman Danny Luyahan, ang Wonder Boy ng DXBC Butuan. At binabati natin ang isang maligayang kaarawan, si Boss Buddy Oberas ngayong araw. Sir Buddy, happy birthday. Happy birthday! You know. At kay Radyoman Bong Simbahon ng RMN Zamboanga. Happy birthday! At mga kasama, sa pangalan po ni Radyoman Buddy Oberas, ako pong inyong Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. The following program is rated G. It is suitable for all audiences. Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya siguradong makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. IFM ay aking best friend. Mataga-tagaryamangan? Ang gapi kwarta to? Nayari ka. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved. Particle-based petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé, and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for?
more. Visit Immigration Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Magkakaalaman na kung sino sa ating mga working singers ang mag-uwi ng tumataginting na 50,000 pesos grand prize at hahawak ng titulong Magic Idol Champion 2017. Hatid ng Magic Group of Companies, Magic Supermarket, Magic Department Store, Magic Appliance Center, Jolly Magic Foods Group, Magic Mall UBRC at BBCI, FJS Healthy Serve Foods, Mang Inasal, Magic Sales Incorporated at ng Masarap Group of Stores. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017. Saturday, 6 p.m. at MMX Event Center, Magic Mall Urdaneta. Featuring Pilipinas Got Talent 2011 second placer, Khalil Ramos. And Showtime Tawag ng Tanghalan Season 1 first runner-up, Sam Mangubat. Win exciting prizes by joining My Watch and Win promo. Visit Super Magic and Magic Mall Urdaneta for more details. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017, 6 p.m. Free admission. Anong oras na? Ay, 12:23 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, dugatan! Nako, ayan, napakinggan mo ang ating RMN News Nationwide, the sound of the nation. Aha! Sana na-update ka sa mga mainit na balita, no? Tuwing alas 12 po yan. At syempre, kasama mo pa rin ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie! Ano daw masarap na ulam ngayon dyan sa bahay ninyo? Ano daw? Text mo ako para malaman ko. 0949-614306 at ako naman, iniimbitahan kang pumasok sa aking kusina. Halika sa aking kusina. Pasok ka. Pasok, pasok. Ayan. Naka best friend dito sa aking kusina. Kasalukuyan ako ngayon ay nagde-deep fry ng kalabasa. Aha. Alam mo ba best friend na perfect combination ng deep fried kalabasa ang mga pritong pagkain kagaya ng isda, kagaya ng paborito mong fried chicken, o kaya naman pork chop, yan na. Perfect ka-partner po niyan ay pritong kalabasa. No wonder kung bakit siya perfect ka-partner kasi para din siyang lasang French fries na paborito ng ilang mga bagets. Kaya kung mahirap pakainin ng masustansyang pagkain ng iyong Junakis, alam mo na yan. Turuan mo siya ng mga ganitong klase ng pagkain. Ipatikin mo sa kanya yung mga iba't ibang klase ng pagkain. Pritong kalabasa! Why not? Diba? Ayan! Meron ka namang natutunan. So, abangan mo araw-araw isang masarap na recipe sa ating ay sa tanghalian. Ano daw masarap na ulam dyan sa inyo? I-text mo na ako dahil mamaya kusina nyo naman ang bida sa ating ay sa tanghalian. Magbabalik ang programang Ay sa Tanghalian pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love
ever came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. It's gonna be fine. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. Hi FM, ay aking best friend. You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
ka umiiyak? Kasi ma'am, sabi po ni Doc, tatanggalan niya daw po ako ng butlig. Inday, butlig lang, iiyak ka na? Kasi ma'am, okay lang naman kung right leg o left leg, pero bakit naman po bootleg? Ay! Ang classic talaga! Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang palang ito ay mula po sa NGCP. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Mang Moy, nandito si Ari Kutsit. Kamusta po? Eto, si 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Ng National Nutrition Council ng DOH. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Number 1. Number 1.
napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibok-tibok, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Naman sa'yo ang lahat, iniibig kita. Hindi ka man yung tipo na makikita sa TV at dyaryo. Ang sinisigaw ng puso, ika'y mahal ko. Sa'yo ang lahat, sa'kin ay ikaw lang. Wala man sa'yo ang lahat, hanap ka sa tuwina. Ang bawat tintig ng puso ko, sinisigaw ang pangalan mo. Sa lungkot at sa ligaya, kasama mo ko. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Ang buhay ko'y nag-iba, kumahal talaga. Ganito pala pag nagmamahal, sinta. Wala man sa'yo ang lahat, huwag kang mag-alala. Wala man sa'yo ang lahat, sa puso ko ikaw lang. Kahit ano pang sabihin nila, basta't para sa'kin ang mahalaga ang pag-ibig na wagas.
sinta. Wala man sa'yo ang lahat. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, di mo kayang tanggapin na hindi ka talaga niya gusto. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Gawing mas masarap with real chocolate ng Maltkiss. Ay, 12:49. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That time check was brought to you by Department of Finance. On board is Tita Ronnie. Nako, best of friend, kung ang ulam natin ngayon on the side dish with kalabasa. Well, bukas Thursday, abangan mo dahil dessert naman nagawa sa kalabasa ang aking, alam mo na, ibabahagi sa inyo. Kaya abangan mo yan. Vocast with the letter V as in Vocast. Araw na mga ipinanganak ng 30. Bonifacio Day. Ano daw masarap na ulam ngayon dyan sa inyong bahay? Well, text mo ko para malaman ko kung yan ay Vonga with the letter V. Eto, hi po, greetings lang ng isang magandang tanghali sa inyo, IFM, the best radio station. Pag-greet naman ako, Sandy, at pa-request ako ng kantang Patawarin by Ace Diamante. Thank you and God bless. Maraming salamat. Hashtag IFM, ang best friend ko, Dugatan. Sakto, best! Kalabasa din ang ulam ko ngayon. Kalabasa, in pakbet style naman. Kain po tayo. Samahan ng pritong galunggong with matching soft drinks. Sarap! Soft drinks! Hashtag IFM, ang best friend mo, Dugatan. Isang masarap na pananghalian sa'yo, Tita Ronnie. Ang ulam namin ngayon dito ay pritong bangos with kamatis and alamang. Sabi niya, sarap. Nako, sana naman makarating yan dito sa IFM. Oo, one time mag-boodle fight tayo. Sagot ko na ang place. Doon tayo sa rooftop ng IFM. At saka sagot ko na rin ang big. Sponsoran na lang ni, basta yun! Sino may gusto magpa-boodle fight dyan? Ako, imbitahan niyo ako, ha? 12:51 on the clock. Susunod na ang inaabangan mo. Programang Ramdam na Ramdam Ka. Programang ikaw mismo ang nagsulat. Programang hashtag Dear IFM. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. Hey, Inday,
sa side ko gamay. Basing wala kakabantay ba, pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Wala kas kolon, memorize pag yun ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, maunin akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-pi, ko forever. Cause I have someone just like her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know ikaw original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubi ay kaya love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano nang makita ta. Mag-abot ta sa Fuente, maginabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, moto ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM ay aking best friend. You're all I want for Christmas. All I want my whole life through. Each day is just like Christmas. Anytime that I'm with you, you're all I want for Christmas. And if all my dreams come true, then I'll awake on Christmas morning and find my stockings filled
kasi akong kayang ibigay sa'yo, kundi Christmas card. Pero di bale, andito naman ako, di ba? Mas mahal mo ako kaysa sa Christmas card, di ba? Pero meron pa akong isang regalo sa'yo. Ibubulong ko sa'yo. Do you know that I love you very, very much? Said I'll awake on Christmas morning and find my stockings filled with you. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 102 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. This program is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs which may not be suitable for children. Strong parental guidance is advised. On board is Tita Ronnie. Heto na ang mga kwentong makaka-relate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. People say that you're no good for me.
for you. Maybe you're no angel, but all that talk is cheap when I'm alone with you. If love is blind, I'll find my way with you. 'Cause I can't see myself not in love with you. If love is blind, I'll find my way with you. All the world is crazy anyway. What's it matter what they say? If I'm the one that's wrong, then let it be my mistake. If love is blind, I'll find my way with you. 'Cause I can't see myself not in love with you. If love is blind, I'll find my way with you. You wouldn't be with me tonight if I didn't feel I was right. What will it matter anyhow 100 years from now? Not in love with you. If love is blind, I'll find my way with you. IFM, aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man.
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Ibagaton si Kalabat? Siya pa may kaiba to na naman eh. Nayari ka? Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS Best Friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw. Ayan, Tita Ronnie. Diyan, busy-busy sa iyong trabaho, naghahabol. Dahil bukas nga ay walang pasok. Yung iba. Yung mga nasa opisina, hello po, good afternoon. Ma'am, sir. Samahan mo ang tita ng bayan dahil isang kwento ang mapapakinggan programang Dear IFM. Kikirot na naman ba ang puso mo ngayon? O marirealize mo na, ay, oo nga, no? Bakit lagi na lang, ay, napapa-ay ka, di ba? Sakto, dahil kung ikaw lagi na lang napapa-ay, akin ay. Bagay na bagay sa iyo ang kwento natin this afternoon. Timpla ka na ng kape mo, bes, at sabay-sabay nating pakinggan ang kwento natin. At mamaya ang iyong reaksyon, handa ko ring basahin yan. Handa mo rin bang sagutin ang tanong ko? Mamaya i-reveal ko yan. Makipagkulitan sa akin via text sa 0949-6140-306 or sa ating Facebook account, Tita Ronnie, sa Facebook account din po ng IFM The Goodbye. Ang panahon natin ngayon parang babae. Iinit, tas biglang aaraw. Nako, alam na yan. Dinatnan eh. O, kaya sabihin mo sa kanya, relax ka lang muna ha. Diyan ka lang, enjoy mo lang. Kinig ka lang ng IFM. Ako bahala ka. At ako na talaga ang bahala sa'yo. Dahil eto na, mapapakinggan mo na ang part 1, hashtag Dear IFM presents Kulang. Kulang ako. Di ba may ganong kanta? Kung wala ka, ganun ata yun eh. Wait lang ha, research ko.
Parang may ganung kanta eh. Parang narinig ko na yun eh. Bakit lagi na lang may kulang? Bakit sila merong ganon? Bakit ako wala? Kadalasan yun naman eh, di ba? Kaya tayo nagrireklamo kasi kulang. Kaya tayo nagsisumika para mapunan yung kulang. At higit sa lahat, yung kulang na yon, yun ang nagiging dahilan kung bakit lagi mo na lang sinasabi sa iyong sarili na ginagalingan mo. Sus! Ginagalingan mo ba talaga, best? Nako, baka hindi naman, Kaya laging kulang kasi kulang. I-push mo pa ng konti para masabi mong ginagalingan talaga. Ay, nako. O siya, etong kwento natin. Sana ginalingan din nila sa pagdadrama dahil sarili mong kwento ang mapapakinggan dito sa IFM. Binigyang buhay po namin. Kaya, eto na. Hashtag Dear IFM presents Kulang. Nay, ang kapulay bulas tayo. Antikanan tayo ay. Unsa bilay tatay mo, imbagalat si kato. Nay, narasa na la. Walay kapitan tinapay ditan. Balot, sansakay kilabay at tinapay Ang kakabalag itan. Sakto labat. Nay, inalanan kay lamay tinapay ko. Andi pa, Nay? Anto nandi, ni tanay ni. Ang kapulanti. Iyamot mo, andala. Gomlay ay gawak Andres. Nasalakmot ni. Si kamot kay lag ka masaol. Hindi ko na nanay, di ba sansakay tayo? Ta, kulang ko. Pulyan nyo ta, noon tumbok. Mga liw tayo dakal. Balat natan. Tiis-tiis tini. Nay, jet ang tumbok ang may paborito yan sa imada mo ta. Nay, ang may balong ko ay. Ang loba na. Apuram kayla. May sabay ka lang si Ishak. Ako lang takala. Anak, kulang kasi ay balon mo. Magano ta, alagaran ta ni si tatay mo Pigaratan na ya. 20 pesos. Sarag tulatan. Manakarak na pasampet. Basta makaloob ka diskwilaan. Sabi nila, walang taong perpekto at kailangan makontento tayo sa kung ano man ang meron tayo. Pero mukhang hindi ko po masusunod ang prinsipyong ito. Dahil hindi ako maaaring makontento buhay na meron ako ngayon. Gusto ko pong tugunan ang salitang kulang sa mundo ko. Yung kakulangan ng pera, gusto ko pong mapunan yon. Mga best friend, masasabi ko nga, sa panahon natin ngayon, napaka-powerful po nito. Pwedeng mapaganda o mapasama nito ang buhay na meron tayo. Depende na yon sa atin. Halos wala naman na kasing mura o libre ngayon. Kaya kahit gustuhin ko na walang pera, wala po akong magagawa. Para sa akin, kung wala kang pera, talo ka. Aminado ako nga, isa ako sa mga taong laging kulang ang pera, kaya talo daw ako. Ako pa naman po yung tipo ng taong ayaw patalo. Kahit papaano, gusto ko rin namang iangat ang sarili ko. Kaya naman, sa maniwala kayo o hindi, ginagawa ko pong sapat ang kulang. Ay, makapauras. Hay, salamat. Break lang. Sakto, naratanak la. Gasofia, man merienda ta. Naan nila? Sumpalang ko ni ay. Oo, abalang ko narasan ka. Sigurado ka, agbugabay sa mga lew. Nasalagmat ni. Sumpalang ko ni talaga ya. Akauli mo si Iring. Naalala ko noon, best friend, nung ako po ay nasa elementarya pa lamang.
Madalas akong tuksuin ng aking mga kaklase dahil sa suot kong uniform na halatado namang pinaglumaan na ng nakatatanda kong kapatid. Tipong kahit matagal mong ibabad sa Clorox upang labhan at pumuti, mapapansin at mapapansin, ito po ay luma. Panay din po ang panglalait nila sa akin dahil sa kakulangan ko ng gamit sa paaralan. Kulang ang notebooks, luma ang aking bag, sapatos, wala akong gunting, tasar, pencil case, minsan nangihingi pa ako. Kasi sila, kompleto sila. Natatandaan ko rin yung tipong lahat na ng kaklase ko ay nagsisilabasan upang i-enjoy ang kanilang recess. Samantalang ako, binubusog ko na lang ang sarili ko habang nililibot ang paningin sa lugar ng aming paaralan. Pagbabasa ng libro o di kaya na may pakikipagkwentuhan. At minsan, gugustuhin ko na lang maiwan sa loob ng classroom para lang hindi ako mainggit sa kanila. Sila na pinagpala ng kung ano man ang meron sila. Napakapalad po ng mga taong mabilis nilang makuha o mabili ang anumang bagay na meron sila. Andyan ang mamahaling cellphones, na alahas, masasarap na pagkain, sapatos at iba pa. Lahat ng yon meron sila. Pero ako, lahat naman yon wala sa akin. Yung tipong namumuhay sila na parang walang kulang sa kanila. Samantalang ang pamilya ko po, todo kayod sa pamumuhay. Bakit kaya ganon? Hindi na lang nila ginawang mayaman ang lahat. O kaya, hindi na lang nila ginawang mahirap ang lahat para pantay-pantay ang lahat. Sila nanay at tatay na halos araw, gabi, nagtatrabaho para lang kumita nang sa ganon matugunan ang kulang sa pang-araw-araw na pamumuhay namin. Mananap bilay ka. Tani, naurasan sa pamilyam. Ito gagawin ko siya rin di mo matatrabawag. Ang tamlalantiya kulang so, pansalo tayo bulas. Sira. May babayaran tini. Kulang la. Nakakasira ray ugugaw. Man birthday ni Sophia. Anto'y ihanda tayo si Katoy. Kumabagay, gawang ko'y pulaing tan. Yan, makaluto tayo. Sa tayo birthday to. Siya rin kaakaulay. Unloobak ad karinderya. Tagaluto. Balag laman niya tulong at sikat tayo. Paano turo, gugaw? Nay, tay. Hindi mo sasabag kayo? Hanggang po, anak. Pantutong-tong kami ng nanay mo. Kikinmanilingan ka. Pampalas ka. Sige, sirin. Nabuwas sa ulakin din nanay. May utang nga. Amaya may li utang ta. Talanti makabayar siya ay. Anto'y labay mo? Mandildil tayo yasin. O babalig lara tay. At ay sakay at tinapay, kulang dalatan. Ngayong high school na ako, kulang na kulang po ang 50 pesos na ibinibigay ng magulang ko na pang-araw-araw ko na baon sa paaralan. Lalo pat talamak ang bayarin. Minsan, hindi ko na nagagawang mag-take ng lunch para lang may pambayad sa proyekto namin. Hindi na ako humihingi sa kanila ng dagdag dahil ayokong maging pabigat sa kanila. Minsan, hindi ko maiwasang mainggit sa mga kapwa ko mag-aaral na sobra-sobra ang baon na ibinibigay sa kanila.
Napaka makapangyarihan, di ba po, ng pera? Pero sila lang ang meron nun. Sila yung meron, pero sila yung hindi marunong magpahalaga sa biyayang meron sila. Nilulustay sa walang katuturang bagay. Maraming naghahangad ng maayos na pag-aaral. Pero dahil sa kakulangan ng pinansyal, kaya yamin, manluto, manuras, manlako, ang gano'n sa badutan simba. Ugaw ka ni, umpen makapisit kalaba. Sige la. Karukad atong mo. Sige la ate. Agilik kulit mo. Yan, walay balo ng kumat. Sige lagtan, duwan lasas kada agwa, ay smulaman. Manuras tan mampunas labat sugawon mo. On, sige ate. Salamat ha. Kayo mapaga. Sa kabila ng sideline na pinasok ko, sinikap kong pagbutihin ang aking pag-aaral. Nagpaka-aktibo ako sa paaralan. Hindi ko hinahayaang nakaupo lang ako sa upuan. Mahilig akong mag-recite, magbahagi ng kaalaman. Kaya naman, hindi nawawala ang pangalan ko po sa listahan ng mga outstanding students. Very proud po ako doon. Pinili kong maging masaya kahit mahirap lang kami. Tumatayo akong modelo at inspirasyon sa mga tao upang buhayin ang kataganga. Hindi hadlang ang kahirapan sa edukasyon. At hindi mo kasalanan kung ipinanganak kang mahirap. Pero kasalanan mo na kung mamamatay kang mahirap. Pinangahawakan ko yun, best friend. Mga best friend, financial problem ang unang balakid sa samahan namin ng aking pamilya. Inaamin ko na may pagkakataon na sa sobrang paghihirap, pagod at inggit ko, nagagawa ko ng questionin ang sarili ko, pati na rin ang mga magulang ko. Kasaglaran ng plano ya bilang min-amin sa naagi. Agalikarakul mi. Kulang kami lalayang nad-amin. Kasagaran ng plano, yung maayos. Aga kumun kami maniirap. Aga po kumoy kulang si kami. Kumun, makapanarala yung maayos. Hey. Ngayon po, na malawak na ang aking kaisipan at nakikita ko ang hirap. Kaya eto, sabi ko sa sarili ko, kakayanin ko. Pero sila, ang aking mga magulang, kakayanin pa ba nila? Madalas kong tanungin ang aking sarili tungkol sa bagay na ito. Sabi ko, bakit kasi nagkaroon pa kami ng malaking pamilya, hindi naman pala sapat. Kaya pinangako ko po sa aking sarili, pagbubutihin ko pa po lalo para hindi ko maranasan balang araw kung ano man ang nararanasan ko ngayon. The rainbow will bend in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there.
Magbabalik ang programang Dear IFM. Pagkalipas ng musika at paalala. IFM. On board is Tita Ronnie. Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? We sailed on together, drifted apart, and here you are by my side. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. Living without you, living alone, this empty house so cold. Wanting to hold you, wanting you near, how much I wanted you hold. And now that you've come back to my little day, I need you to stay. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. IFM. So class, naintindihan niyo ba kung anong ibig sabihin ng teka? Uknoy! Bakit ka natutulog sa gitna ng klase ko? Ma'am, kasi po napakalambing kasi ng boses mo, ma'am. Yun po ang dahilan kung ba't po ako nakatulog. Eh bakit yung iba naman hindi nakatulog? Kasi po, hindi naman po sila nakikinig sa inyo. Ay! Ang classic talaga. Classic. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Nako, best friend, malamang sa malamang ikaw ngayon napapaluha dahil napakinggan mo ang part 1 ng kwento natin. Ay, naiyak din ako dahil yung katabi ko kanina gumaganon siya. Kasi naman, alam mo yun, may mga nangyayari kasi sa paligid natin, nakala natin na
ikaw lang yung nakakaranas. Oo, kung makapagreklamo ka na wala kang ganyan, wala kang ganito. Meron pa palang mas matindi. Yung ating letter sender na si best friend Sofia na maraming kulang sa kanyang buhay, sa kanyang pag-aaral. Pero lahat ng yon pinaglalabanan niya at pinatutunayan niya na ginagalingan niya. Hashtag Dear IFM presents kulang. Eto na ang part 2 ng kwento natin. Ano kaya ang laman ng kwentong ito? Mapapakinggan? Eto na. Dear IFM. Isa pa po sa dahilan kung bakit ako nagsusumikap ay dahil po sa aking tatay. Si tatay na laging nandyan. Si tatay na siyang musika po ang libangan. Naalala ko po noon, 4:00 pa lang ng madaling araw. Nakikinig na siya ng radyo. Sinasabayan ang mga awitin. Habang siya ay nagkakape. Nasanay na ako na laging merong musika akong naririnig, best friend. Musika na siyang nagbibigay kulay sa aming magkakapatid. At syempre, sa nanay ko na siyang nagpaibig sa kanya. Nasa 3 baitang na ako noon sa aking pag-aaral. Sabado ng gabi, masaya kaming nagkwekwentuhan. Buo ang pamilya. Sa gabi ding iyon, tinuturuan ako ni Itay kung paano gamitin at bigyang buhay ang isang kanta gamit ang gitara. Gitara na kanyang munting alaala. Matibay kayo talaga mang-gitara, Tay. Bakit niyo pa? Labay ko na anta-anta-antay. Ay, sige anak. Anton kansyon, so labay mo iba ang kusika. Ako anta, Tay. Si Kilay bahala. Sige. Sasalin tayan kansyon na, ha? Mabantay ka. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain, hindi rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana'y di maging katulad mo na may pusong bato. Oh, si Kamat. Ang kaanta eh. Nya, rumba na mo. Ha? Minsan kablit mo rata string tayo, ha? Unyay. Unyay tayo, ha? Isang kantang pinamagatang pusong bato ang itinuro niya sa akin. Dahil isa ito sa mga pinakasikat na kanta nung mga panahon. Buong akala ko, magtutuloy-tuloy ang pagtuturo niya sa akin sa paggigitara. Umasa rin ako na balang araw, isa ako sa mga kikilalaning mahusay sa larangan ng pagkanta at pagtugtog ng gitara. Pero nagkamali ako. Hindi ko inakalang huling gabi na pala iyon na makakasama namin ng Itay. Linggo po ng umaga, August 11, 2013, pumanaw ang aming pinakamamahal na ama. Hindi niya nalabanan ang sakit na high blood. Iniwan niya kami. Iniwan niya rin ang gitara, ang pangarap na dapat sana bubuuin pa lang namin. Parang wala may mga yasisak. Siya pa naman bangat natin eh. Kaya may ninaantaan ko. May nilabay ko naanta-antay. Pasahol kayo. Biniglayo kami ah. Siya pa'y manlutoy pansit eh. Na birthday kay. Siya pa'y manasikaso si kami eh. Siya pala'y may kabit na medalya kay.
Diba? Bagam. Pasyaan ko. Balasig kayo. Tinainan nyo kami la. Tay! Tay, bangon kila. Agagla mga layamaya-maya kanan, tay. Balo na akis. Ang tulabay ng tatayo na akis tayo. Sa ikwanto'y bangat to ayamang gitara. Si kanila ba't suni bangat da? Tay, bangon kila. Tay! Lalo kaming nahirapan sa pagkawala ni Itay. Niwala nga ang trabaho si Inay para tustusan ang pag-aaral naming magkakapatid. Pero mabait ang Diyos kasi may isang pamilyang gusto akong pag-aralin. Kapalit ng pagtira ko sa bahay nila, ang araw-araw na pagbibigay nila ng baon ko sa eskwela. Halatang mayaman ang pamilyang ito gaya ng pagkakakilala sa amin dati ni Itay sa kanila. Kaya nilang ibigay ang mga pangangailangan ko na hindi kayang ibigay ni Inay. Kaya't pumayag ako. Nakitira ako para lang makapag-aral. Ante, nalisang la. Yala may balon mo. Sempet kay masabay Pen makaluto kay na akan tayo. O nante. Sige la. Lakala umpen man natrasado ka ni. Melody. Ma. Antutan mo't anak. Agka ni akatariya. Mangan ka. Antis kan unalis Thank you, Ma. Don't worry so much sa akin. Galila sirin, mangan tila. Mag-iimon ka na naman dyan. Si Sofia, saan? Imalis la mo. Nalislak la sirin Oh, watan ka manaya. Wala ni kasi inalaka. Agalay swerte to yung Melody. Maong ni. Hay, Sophia, ka maniimotag. Kalaw na akis. Kayam tan, focus labat. Balat makakaakis saya talaga. Naiinggit Maong si kato tawalay atang to. Ay, duga palaya. Luba la. Napakahirap palang makitira, best friend. Makikibagay ka at makikipagsapalaran ka sa isang pamilya. Iyong tipong hawak nila ang oras mo. Pagtulog mo, pagkain mo, pagtawa mo, lahat yun, pakiramdam ko, di makina. Pakiramdam ko rin po, noong mga oras na yon, hindi ako malaya. Hindi po ko naging masaya. At kahit gaano pa man kasarap ang mga pagkaing nakahain sa hapag, nawawalan ako ng gana. Dahil lubos ang pangungulila at pagkagiliw ko sa aking tunay na pamilya. Hindi ko kinayang mapalayo sa pamilya ko at sa mga kapatid ko. Kaya mga best friend, hindi ako nagtagal sa bahay na iyon. Bumalik ako. Ganun pa man, nagpapasalamat ako dahil marami akong natutunan sa aking pagtira sa kanila. Mas lalo akong naging matibay. Natutunan ko na bagamata, maraming kulang sa aming pamilya, sagana naman kami at busog sa pagmamahal sa bawat isa. Wala nang papantay doon. Pakiramdam ko, walang kulang katulad ng isang masayang pamilya. Pinagbuklod ng tunay na pagmamahalan at pagkakaintindihan. Isang inspirasyon para makamit ko ang tagumpay. Sa ngayon, best friend, pinili kong manatili sa poder ng aking pamilya habang nag-aaral. Paminsan-minsan sumasadline para maitaguyod ang aking edukasyon. At naway, kasyahan kami ng Diyos. Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong programa at sa pagbasa ng aking kwento. Nagmamahal, Sofia. The rainbow will live in the palm of your hand. Don't ever let it go. When the stars won't shine anymore, I'll be there.
IFM. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. I miss your love since you've been gone. I find it hard to go on. The summer sky don't mean a thing. I thought I'd always be strong. I got a feeling inside, and it's making my heart cry, 'cause I'm missing you, and it's making me blue, yeah. I'm missing you, but what can I do? I'm 1,000 miles away from you. So here I am, and everything's new. I should be happy in love, but all I know, I look deep in my eyes, I've never felt so alone. And this feeling inside, it's making my heart cry, 'cause I'm missing you, and it's making me blue, yeah. I'm missing you. What can I do? 1,000 miles away. So what's the meaning of this? To be living like this, it ain't no fun at all. I wonder where are you now? I miss your love since you've been gone. I find it hard to go on, and this feeling inside, I just break down and cry, 'cause I'm missing you, and it's making me blue, yeah. I'm missing you. What can I do? 1,000 miles away. I'm missing you, and it's making me blue, yeah. I'm missing you. What can I do? That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Aris, kalma ka lang. Hayaan mo na. Karma na bahala sa kanila. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wind
wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! O ganito. Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml o kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 1:57 na. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. On board is Tita Ronnie. Programang Dear IFM ang sumasalamin sa mga tunay na nangyayari sa ating buhay. Kaya minsan, kung wala ka nang makausap, kasi sawang-sawa na sila sa kwento mo, nandito ako, ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Handang makinig sa'yo. Isulat kamay mo ang iyong kwento, pwede? Pwede mo i-message yan sa ating Facebook account o di kaya naman, pumunta ka mismo dito sa IFM, 3rd floor, Marigold Building, MH Pilar Street, Dagupan City at pag-usapan natin ang kwento mo. At malay mo isang araw, yun na ang mapakinggan dito sa programang Dear IFM. Yung programang ito, na dahil sa'yo, meron tayong inaabangan araw-araw. Hashtag Dear IFM presents the
kulang. Diyan ay ikot ang ating kwentuhan hanggang mamayang 3:00. Bakit nga kasi may kulang? Oo nga, no? Bakit hindi nalang ginawang pantay-pantay? Yung tipong lahat mahirap, lahat mayaman para walang problema. Kaso, hindi magiging balanse ang mundo kapag ganon. Sa buhay natin, minsan, talagang mararamdaman natin na laging may kulang. Bakit may kulang? Gusto mong isigaw, bakit may kulang? Alam mo, minsan ang sagot dyan, siguro sinasadya yun ng ating Panginoon. Alam mo kung bakit? Una, kasi nakakalimutan na natin siya. Pag sobrang meron tayo, nakakalimutan natin magsabi ng thank you kasi thank you. Basta, nakakalimutan natin magsabi yun. Thank you. Dalawang salita lang, pero ang hirap-hirap nating sabihin kapag sobrang meron tayo ng ganito, ganyan. Nakakalimutan natin siya. Pangalawa, sinasadya niya na laging may kulang para tayo po ay hindi tumigil na mangarap. Hindi tayo tumigil na magpursige. Hindi tayo tumigil sa buhay na kung ano ang meron tayo. Sabi nga nila, kung nakontento ka na sa kung ano ang meron ka, ibig sabihin nun, wala na. Tapos na. Talo na. Panalo na. Uwian na. Yun pag nakontento ka. Pero as long as merong isang bagay na kulang, merong isang bagay na nawawala, merong isang bagay na gusto mo, alam mo yon, the eagerness. Talagang push kung push, laban kung laban. Yun Kaya minsan merong kulang. Best friend, nakarelate ka ba sa kwento natin? Mula kay best friend Sofia, ang ating kwento natin. Ikaw, best. Maraming salamat sa pagpapaunlak mo dahil sa'yo, meron kaming kwento. Ano ang reaction mo sa ating kwento? Pwede ka mag-text sa aking text line 0949-6140-306. At syempre, best friend, pwede mo ring sagutin ang tanong ko this afternoon. Ang tanong natin ay, ano ba ang kulang sa'yo? Pwedeng sino? Pwedeng ano? Ikaw bahala. Basta ang tanong ko, ano ba yung kulang sa'yo? I-text mo ako. 0949-6140-306. Mamaya, bibigyan tayo ng pagkakataon na makausap ng live ang letter sender natin. Kaya ihanda mo ang puso mo. Baka mag-iyakan kaming dalawa mamaya pag nakapagtsikahan na kami. Oo, kasi kanina sa tabi ko, miyak-iyak siya. Nako, mamaya baka mag-iyakan kami. Handa mo yung tissue mo, ha? Ako hahanda ko rin yung tissue ko. Dear IFM presents the Kulang. IFM. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita. Kung Christmas, kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y
Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, California.
Lasyaw, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 210 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. From this moment, life has begun. From this moment, you are the one. Right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your love. I'd give my last breath. From this moment on, I give my hand to you.
IFM ay aking best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras, kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. That song was brought to you by Clusivol Plus. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Man post na picture, itagto kayon amin, pian amaya may sumanlay.
nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Magkakaalaman na kung sino sa ating mga working singers ang mag-uwi ng tumataginting na 50,000 pesos grand prize at hahawak ng titulong Magic Idol Champion 2017. Hatid ng Magic Group of Companies, Magic Supermarket, Magic Department Store, Magic Appliance Center, Jolly Magic Foods Group, Magic Mall UBRC at BBCI, FJS Healthy Serve Foods, Mang Inasal, Magic Sales Incorporated at ng Masarap Group of Stores. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017. Saturday, 6 p.m. at MMX Event Center, Magic Mall Urdaneta. Featuring Pilipinas Got Talent 2011 second placer, Khalil Ramos. And Showtime Tawag ng Tanghalan Season 1 first runner-up, Sam Mangubat. Win exciting prizes by joining Buy, Watch, and Win promo. Visit Super Magic and Magic Mall Urdaneta for more details. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017, 6 p.m. Free admission. Anong oras na? Ay, 2:22. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Tita Ronnie. Hashtag Dear IFM presents Kulang. Nung nandito ka sa Pilipinas, yung kinikita mo na 10,000 na pagkakasya mo. Pero sabi mo sa sarili mo, hindi ako papayag ng 10,000 lang buwan-buwan. Mag-a-abroad ako. Binigyan ng pagkakataong makapag-abroad. Nakapunta sa ibang bansa. Oo nga. Hindi hamak na mas malaki ang kita doon. Tapos,
Yung kikitain niya, pag pinadala niya sa Pilipinas, pwedeng maging doble, triple. Pero grabe naman ang kanyang pamilya. Dahil kulang pa daw yung pinapadala. Gayong dumoble na doon sa 10,000 yung regular na meron sila noon. #kulang. Ay, ilan lang yon sa mga sitwasyon na dahilan kung bakit tayo nagsusumikap. Diba? Kulang. Kulang pa ba? Binigay ko na sa'yo ang lahat-lahat. Kulang pa? Iiwan mo pa ako? O, isa pa yun. Ay, nako. Sa lahat ng mga gustong makarelate sa ating kwento araw-araw, nako, araw-araw po abangan mo talaga, Dear IFM, 1:00 hanggang 3:00. Halika, basahin ko ilan sa mga sagot ng mga best friends natin sa ating tanong na, anong kulang sa'yo? Meron ba? Meron bang kulang sa'yo? Galing kay Jazreel Ann Amper. #IFM, ang best friend mo, dugatan. Kulang ako sa tiwala sa aking sarili. Dahil feeling ko mali ako. Hindi ko kaya ang isang bagay na nagagawa ko naman. Kaya kulang ako sa tiwala sa sarili. Pa-shoutout naman sa mga kaibigan ko dyan sa may Santa Barbara, sina Kian, Jerian, Hanessa, at saka kay Ella. Si Trina Marinas Vicente naman, #IFM, ang best friend mo. Kulang ako sa pagmamahal at tiwala sa sarili. Kasi every time na may challenges na dumadating sa buhay ko, lagi ko na lang iniisip na hindi ko kaya at sumusuko na lang ako ng basta-basta. Pa-shoutout po sa family Marinas and Vicente dyan sa may Zone 4, Liit. Mela Grace De Vera, #IFM, ang best friend mo. Kulang ako sa tulog kasi palagi na lang maaga ako kung gumigising. Bakit nga ba? Pag tilaok ng manok, nako, gising ka na kaagad. Grabe ka naman. Funny Joy Lamsen, #Dear IFM, anong kulang sa akin? Height! Sabi nga, katakaran po kulang sa akin. Lagi ka akong sinisita sa height ko. Ang pandak ko kasi aray, preno ka naman. Kung makapandak ka naman. Pabati naman po sa mga friends ko, sa family Idios at sa family ko dyan sa may Lamping, Santa Barbara. Nakikinig ngayon. Happy birthday din kay Kuya Kutong. Kuya Tong, happy birthday. More birthdays to come, bayaw, and God bless. Ann Curry Fabito Ramboa, #IFM, ang best friend mo. Kulang po ako sa tiwala sa sarili. Dahil tuwing gagawa ko ng desisyon, feeling ko di ko kaya minsan. Nawawala na lang ako ng pag-asa. Hindi ko na itutuloy. Ay. Tulak kita minsan, Ann Curry, ha? Para hindi ka mawalan ng pag-asa at nang maituloy mo talaga. Kate Sangata, wala sa pagkain at saka pera. Nay. Ayan. Ilan lang yan sa mga reaksyon ng mga best friends natin. Ano nga ba talaga ang kulang? Bakit ganun na lang ang ginagawa mo ngayon na pagpupursige? Ano nga ba? I-text mo ako sa aking text line 0949-6140-306 o di kaya naman hanapin mo ako sa aking Facebook account, IFM Dagupan. #Dear IFM, reaction ko lang, kulang sa akin. Financial din, kagaya ni Sofia. Mahirap pero ginagawa ng paraan. Nagpa-part-time job. Pabati naman po sila Sarah, Leia, Jessa, Krisha, Arlene, Abigail at Angelina. Nakikinig po ngayon. Salamat! Galing kay Texter 18950. Ate Mons, Dr. Lero, hi sa'yo, best! Happy listening ng bonggang-bongga with the letter V. Relate,
much po ako sa kwento this afternoon, Tita Bess Ronnie. Wow, tita na best pa. Lumaki kaming salat sa pamumuhay. 2 beses lang kami kung kumain sa isang araw. Tandang-tanda ko hanggang ngayon kapag may nakikita ang nanay namin noon, pag may nakakakita sa nanay namin noon na nangungutang ng bigas, ang tanong nila sa kanya, saan ka na naman manlilimos para may ipakain sa mga anak mo? Masakit marinig yon, lalong-lalo na kasi galing pa sa kamag-anak mo. Ginawa ko yung inspirasyon, ang salitang yon. Nagsipag ako, nagsumikap ako hanggang umaluan ng kaunti ang pamumuhay namin. Hindi man kami ganon kayaman, pero kontento na kami kung ano man ang meron kami ngayon. Nakakakain kami 3 o higit pa sa isang araw. At mas importante, kompleto ang pamilya namin. Nagmamahalan at may respeto sa isa't isa. Hashtag Dear IFM. Good afternoon, Tita Ronnie, at sa ating letter sender na si Sofia. Nakakaiyak yung kwento niya kasi kagaya niya, kami rin po. Malaking pamilya. Maswerte nga siya at nag-aaral, samantalang ako, kami, hindi man lang nakapag-aral ng maayos. Marami sa amin high school lang ang natapos, hanggang doon lang, hindi na nakapag-kolehiyo. Kaya ngayon, ang bagsak ko, isang sales lady. Gustuhin ko mang makapag-aral para makakuha ng magandang trabaho, hindi ko magawa dahil kulang kami sa pinansyal. Ay, nakakaiyak yung kwento mo, Tita Ronnie. Sabi niya ganon. Uy, nako, nagbibenta ka ngayon ng, ano ba binibenta mo ngayon? Sabon, shampoo. Nako, nagbibenta ka ngayon dyan sa yung pwesto. Umiiyak ka, hala. Nako, next time lang kasama yung radyo mo, ha, para lahat ng suki mong bumibili dyan sa tindahan mo, makikinig na ng IFM, dyan na tumambay. Oo. Hashtag Dear IFM. Tita Ronnie, good afternoon. Good afternoon din po. Best friend Sofia, ang advice ko lang sa'yo, sige lang, ipagpatuloy mo lang ang buhay dahil may laban. Yun ay kung kaya mong lumaban. Tandaan mo, ang pamilya mo ang magiging #1 fan mo kung ipagpapatuloy mo ang pagiging isang magaling na estudyante. Huwag kang mahiya na magkaroon ng extra job dahil lahat tayo, yung kulang na yon, kayang gawan ng paraan. Pero kung hahayaan mo na ang kulang na yon, pababain ang dignidad mo, talo ka talaga. Saludo ako sa'yo kasi nagagawan mo ng paraan lahat ng bagay. Ay, ang gaganda ng mga reaction nyo, best. Oo, sobrang ganda. Wala akong masabi. Kayo na lang ang magsalita para kay best friend Sofia. Mamaya, samahan mo ako, ha. Kulitin natin siya. Interviewin natin siya. Oh, ano ba pinagdadaanan niya? Bakit ganito yung kwento niya? Abangan mo yan dito sa programang Dear IFM kasama ang tita ng bayan. Tita Ronnie. Guess it's true, I'm not good at a one-night stand, but I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand? Oh, won't you stay with me? Cause you're all this ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Why am I so emotional?
deep down I know this never works, but you can lay with me so it doesn't hurt. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but then stay with me. Won't you stay with me? 'Cause you're all I need. This ain't love, it's clear to see, but darling, stay with me. Oh, won't you stay with me? 'Cause you're see
Control Tower. This is the pilot speaking. Nahirapan ako mag-landing. Zero visibility. Ano po yung advice nyo? This is the Control Tower. Umikot muna kayo. Control Tower. This is the pilot speaking. Hindi pa rin ako makalanding. Hindi ko pa rin makita yung runway. Anong gagawin ko? This is Control Tower. Ikot muna kayo ng isa pa. Control Tower. This is the pilot speaking. Wala pa rin ako makita. Zero visibility pa rin. Ano po yung advice nyo? This is Control Tower. Marunong po ba kayong magdasal? Opo, marunong po ako magdasal. Umpisahan mo na. Ang classic talaga. Classic. Control Tower. Control. 3, 2, 1. Control Tower. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang inyong truck ay maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ang ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Sabi ng Kumainment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
ang maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. There was a time in my life when I opened my eyes and there you were. You were more than a dream. I could reach out and touch you, girl. That was long ago. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. How can I get you to see that I'm falling apart since you've been gone? I can never be sure I could ever let go. Your love is much too strong. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. There are some things that I guess I never know. When you love someone, you gotta learn to let them go. When I dream about you, that's when everything's alright. You're in my arms, here next to me forever. When I dream about you, girl, you never go away. Just close my eyes, wait for my dreams, 'cause I still love loving you. That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated.
IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Taurus, huwag mong pilitin ang sarili sa isang bagay na ayaw mo. Ang pilitin mo, ang asawa mo para dagdagan ang allowance mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the different. Anong oras na? Ay, 2:51 na! That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That Time Check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Hashtag Dear IFM presents Kulang. Basahin ko muna lang sa mga reaksyon natin ha at mamaya meron akong makakasama. Hashtag Dear IFM presents Kulang. Kulang. Yun yung salitang lagi niya lang sinusumbat sa akin. Kulang daw ang pagmamahal ko kaya iniwan niya ako. Hindi pa ba sapat ang ginawa ko na binigay ko ng lahat? Bakit ganyan kayong mga babae, tita? Konting sakit lang. Konting iyak lang. Konting away lang, umaayaw na. Ang daya niyo. Oy, ibahin mo ko. Grabe ka naman. Huwag mo namang ilan. Oo, ibahin mo naman ako. Ibahin mo rin yung si best friend na nakikinig kay IFM. Alam mo kasi, kayong dalawa na mag-jowa, mag-asawa, kayo ang makakasagot niyan kung bakit may kulang. Oh. Baka naman kasi tuwing gabi, hindi mo malang siya maalalang i-good night. Diba? Di ganun diba? Kailangan may good night kiss. Baka naman kasi tuwing umaga, hindi mo malang siya maalalang asawag, kapitan. Diba? Kulang lang ng ganun Romance. Minsan kasi kapag hindi mo nilalagyan ng asukal, yung isang pagmamahal, lagi na lang puro asin, walang mangyayari. Kailangan mo balansehin. Kailangan mo lagyan ng asukal, paminta, mga ganon, para masarap. Yung mga kumakain po ngayon ng kaning lamig, ayan. Hello po! Hashtag Dear IFM, ang kulang sa akin, height. Ala, kasi po pag may aabutin ako, kailangan ko pa ng panungkita para makuha yung kukunin ko. Pabati nga po pala kami dito sa Bautista, nakatambay habang nakikinig sa inyo. Thanks po!
Hashtag Dear IFM, sayang hindi ko naumpisahan ang kwento. Di ba bukas na lang po. Galing kay Kitlin Ediura. O nabuwas, abangan mo. Ibang kwento na naman ang iyong mapapakinggan. At syempre maraming salamat sa lahat ng mga nagbigay ng kanilang comments and reaction this afternoon. Ang letter sender natin, si best friend Sofia. Hi, Bes! Hello po. Gulat ka, no? Nandito pala siya, no? Nako, si best friend Sophia na siyang dahilan kung bakit marami ngayon ang manggugo. Napaisip tuloy sila. Ano nga ba ang kulang? Bakit ganito ang buhay ko? Ano nga ba ang kulang? Bakit nangyayari sa akin to? Ang daming tanong, diba? Doon sa salitang kulang. Ikaw ba, best friend Sophia? Despite na nakwento mo na sa amin na financially kulang kayo ng pamilya mo, ikaw bilang estudyante, anong payo mo sa mga best friends natin na alam mo na, parehong-pareho sa sitwasyon na meron ka? Kasi ang dami daw nakarelate. Siguro po marami pong kagaya ko na humaharap sa suliranin ng financial. Masasabi ko lang kung bakit ko yun sinulat. Inspirasyon lang para sa inyo na hindi hadlang, totoong hindi hadlang yung kahirapan sa pagkamit ng pangarap sa edukasyon. Maraming paraan. Sabi nga nila, lahat ng bagay kapag gusto, may paraan. At sabi din nila, hindi mo na kasalanan kung pinanganak kang mahirap. Pero kasalanan mo na kung hindi ka gagawa ng paraan para umasenso. Ikaw, best friend Sofia, base sa iyong karanasan, ngayon, ikaw ay malapit na bang magtapos? Hindi pa naman. Kikembot pa? Hindi pa naman. Anong mga diskarte ang ginagawa mo? Marami po. Mga legal pong trabaho, sideline. Kapag may mga available po, business, mga ganun po. Sinusubukan mo. Alam mo, nakakatuwa yung mga ganun kasi hindi sila natatakot. Parang ikaw. Hindi natatakot na subukan na gawin yung mga legal. Tama, pinagdiinan niya legal. Mahirap na, di ba? Kasi meron yung iba, sa sobrang hirap ng buhay, ayan, pumapasok sa illegal. At least maganda yung sinabi ni best friend Sofia, talagang legal. Para, alam mo na, the karma, pag bumalik sa'yo, maganda rin. Pag binato ka ng tinapay, yan mo lang yan. Patayin mo ng kape para may partner. Nako, Sofia, wag iiyak ha. Baka maiyak ka, lagot ka. Shout out mo sa nanay mo na nanay and even sa yung mga kapatid. Anong shout out mo sa kanila na very supportive sa'yo? Yun po kay mother ko. Thank you po sa Sabihin mo naman, Nay! Kamo na magilata, Nay! Ag mo na ba bilang igaran ng nanay mo? Nay, kuwan mo mata? Si Merla Lamson po. Nay. Nay, kamo. Thank you po sa pagtayong ama at ina sa aming mga magkakapatid. Yung para kang makina, kaya mong gawin lahat para sa amin. Pinapatunayan mo na mahal mo kami, na hindi ka nagkulang sa amin. Thank you so much. Maintain a good health, Mother. Nandito lang kami. Kami po yung magpapabago ng buhay po natin. Ayun! Yung wala kayo ngayon, dahil sa pagpupursige mo, balang araw, makakamtan mo lahat ng meron kayo. Basta tandaan mo, Sofia, ha? Whatever success you have, saan ka man makarating, ano ka man in the future, isang future teacher, future bank manager, presidente, tandaan mo, kailangan laging nasa baba ang paa, ha? Kasi nga, sabi ko sa'yo, ang karma, pag nag-strike yan, either good or bad. So, pumili ka. Anong gusto mo? Siyempre good. Yan. Maraming salamat sa lahat ng mga
makipagkwentuhan this afternoon. Sana kinapulutan mo ang kwento natin. #kulang. Bukas po ulit, magbabalik ako para sa programa nga Dear IFM. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Oh, baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. You're a mystery. I've traveled the world and there's no other girl like you. No one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know the truth before I dive right into you. Fly here in your aeroplane, and I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all, sitting back, looking at every mess that I've made. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. Let me know the truth before I dive right into you. Before I dive right into you. And before I dive right into you. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ako na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uling niya ang malasa. Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Itak, tak, itak, tak mo. Iyak magugustuhan mo. JB bagoong, the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alam ang panas-patis ng JB bagoong. May kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. You know our love was meant to be. And I want you here with me.
was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, oh, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, never ever lose your heart. Oh baby, I'm dying for your love. And I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride. And I can't hold on to the feeling that's gone. And there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. And when I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can ever love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I never ever lose your love, if I ever lose your heart. Baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love. And I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can ever love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true.
kahit tambucho. Kukuha ko ng bira't ipapakulo sa kalderot, lalanghapin ang usok nito. Lahat ay aking gagawin upang hindi ko na isipin nag-iisa na ako. Ibuwas na ang beer sa aking lalamunan upang malunod na ang puso kong nahihirapan. Bawat mata, anong sarap, ano ba talagang mas gusto? Ang beer na to o ang pag-ibig mo? That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Nan walay kailangan to, best kwanto. Nananggap wala, siya pa kala, nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man
Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was always there to help her. She always belonged to someone else. I drove far
ay aking best friend. Walk away if you want to. It's okay if you need to. Well, you can run, but you can never hide from the shadow that's creeping up beside you. There's a magic running through your soul, but you can't have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Take the time to think about it. Just walk the line. You know you just can't fight it. Take a look around. You'll see what you can find. Like the fire that's burning up inside me. Now there's a magic running through your soul, but you can't have it all. No. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, yeah. There's a magic running through your soul, but you can't have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, baby, 2 steps behind. Oh, sugar, 2 steps behind. IFM. Tay, napagalitan ako ng teacher ko. Ha? Bakit? Hinalikan ko yung seatmate ko eh. Ito nga na ko talaga manang-mana sa akin. Oh, anak, masarap ba? Opo, pogi nga po eh. Ay! Ang classic talaga. Classic! Tay, pinapagalitan ako ng teacher ko. Anak, nakabulol-bulol ka na, anak. Oo nga eh. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sangatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sa hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! At nang maririnig mo, Pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kahit tagal, di nasuyo
distrito na iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Isabit ang pangarap mo,
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. IFM ay aking The miles just keep rolling as the people leave their way to say hello. I've heard this life is overrated, but I hope that it gets better as we go. Oh yeah, yeah. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. Everything I need, and anywhere I go, it gets hard, but it won't take away my love. And when the last one falls, when it's all said and done, it gets hard, but it won't take away my love. I'm here without you, baby, but you're still on my lonely mind. I think about you, baby, and I dream about you all the time. I'm here without you, baby, but you're still with me in my dreams. And tonight, girl, it's only you and me. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kapag mahal ka, mahal ka. Wala nang pero-pero. Pera-pera na ang uso ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Tonight I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world Ito na ang ating Pasko, ang birthday ni Jesucristo. Lakas gumastos ang mga tao, bigayan tanggapan ng regalo. Kung buwan ng Disyembre, kahit mayaman, kahit na pobre, kahit squatter, Pasko ay narinig. May mga parol at Christmas tree. Ang mga bata ay maligaya, bago ang damit ngayon'y suot niya. Mga bata ay maligaya, bago ang damit ngayon'y suot niya. Laruan nila'y nakahambalang, regalo ng ninong at ng ninang. Noche Buena ay masagana, simbang gabi ay maligaya. Mga mayaman may Christmas party, ang pobre puto at tsoklate. Pandesal, sinausaw sa kape.
IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. You know I look good. I got a ponytail. I got a ponytail. Extra large sa balita at komentaryo. Extra large sa tugtugan at extra large sa serbisyo publiko. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Magandang hapon Pilipinas, hapon po ng Miyerkules, November 29, 2017 at tayo po ay live sa WRMN New York, USA. Live via satellite, RMN News Nationwide, the Sound of the Nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon mga kasama, lumabas sa isang survey ng World Bank na pinakamadaling ma-promote at tumaas ang sweldo ng mga taong may tinatawag na socio-emotional skills. Ito ang mga kakayahang may kinalaman sa pag-uugali o pakikitungo sa trabaho ng isang empleyado. Base sa resulta ng Skills Toward Employability and Productivity, mas malaki ang itinaas sa sweldo ng mga empleyadong nakikitaan po ng extraversion o pakikisalamuha sa mga katrabaho, openness o pagiging bukas sa komunikasyon, decision-making o kakayahang magdesisyon, consciousness o pag-iral ng konsensya habang nagtatrabaho, agreeableness o marunong makisama, at emotional stability o may maayos na pakikitungo sa lahat. Ito rin ang dahilan kung bakit binuo ng Department of Labor and Employment ang Job Start Program na naglalayong sanayin nahihirapang matanggap sa trabaho. Libre ang programa pero dahil limitado rin ang budget, nasa 4,000 trainee lang ang kayang ma-accommodate kada taon. Ayon sa DOLE, nakikipag-ugnayan na sila sa kanilang ang Department of Education para maituro rin ang programa sa unang batch ng K-12 Senior High School para maaga silang maihanda sa pagkakaroon ng trabaho. Samantala mga kasama, hirit na pagdoble sa base pay ng mga sundalo at iba pang uniform personnel lusot na sa committee level ng Senado. Kasama natin sa balita, Grace Mariano. Lumusot na nga sa committee level ng Senado ang joint resolution para itaas ang base pay ng mga sundalo, pulis at iba pang uniform personnel. Ayon kay Committee on Public Order, Chairman Senator Panfilo Ping Lacson, i-endorso agad sa plenaryo ang resolusyon na isa rin sa mga prioridad ng Duterte administration. Aprobado na rin sa Kamara ang nabanggit na resolusyon kaya inaasahang magiging mabilis ang paglusot nito bago mag-adjourn ang sesyon ng Kongreso ngayong December para sa holiday break. Batay sa resolution, halos mabidoble ang sweldo o tataas ng 100% ang sweldo ng isang police officer 1 at mga katumbas na ranggo nito sa iba pang institusyon ng uniform personnel. Ang problema, sabi ni Lacson, hindi lamang sigurado pa kung pati ang pensyon ng 200,000 mga retirees ay tataas din. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng GSEXL 558 Tatak Arimet. Pinare-revisa ni Magna Law Representative Gary Alejano ang Rules of Engagement ng PNP para sa anti-drugs operations. Ito ay bilang paghahanda na rin sa pagbabalik muli sa PNP ng gyera kontra droga. Inirekomenda ni Alejano na kailangang maisaayos ang Rules of Engagement ng PNP para hindi na maulit ang mga patayan dahil sa war on drugs. Hindi tiwala ang kongresista sa pagiging atat ng PNP na maibalik sa kanila ang kampanya kontra illegal na droga kung hindi malilinis ang hanay ng PNP. Kung walang bagong Rules of Engagement, makakaasaan niya ang publiko ng panibagong serye ng patayan ng drug suspects at malawakang paglabag sa karapatang pantakot. Project Tokhang naman ng Philippine National Police nakita ng butas ng Court of Justice. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Joyce Adra. Kumbinsido si Supreme Court Associate Justice Francis Jat de Lesa na may batayan para mag-issue ang korte ng temporary restraining order laban sa Project Tokhang. Partikular na ipinuto ni Jat de Lesa ang Section 3 o House-to-House Visitation Stage na nasa ilalim ng
concept of operations ng PNP Command Memorandum Circular. Ayon kay Jar de Lesa, labag ang nasabing provision sa Section 2 ng Republic Act 7438 o an act defining certain rights of person arrested, detained, or under custodial investigation. Taliwasan niya ang house-to-house visitation stage sa kahulugan ng custodial investigation sa ilalim ng RA 7438. Ayon pa kay Jar de Lesa, lumalabas sa tukhang operations ng PNP na hindi ligtas ang mamamayan sa loob ng sarili niyang tahanan. Samantala, ipagpapatuloy sa December 5 ang ikatlong oral arguments sa dalawang petisyon laban sa war on drugs ng PNP. At kasama mo sa Korte Suprema, Radyoman Joyce Colliantes Adra, DCXL 558, Tatak RMA. Mga pulis Maynila na kino-question ang drugs operation sa Tondo, ipinagtanggol ni PNP Chief Ronald De La Rosa. Kasama natin sa balita, Radyoman Rhea Mamu. Ipinagtanggol ni PNP Chief Ronald De La Rosa ang kanyang mga tauhang nagsagawa ng anti-illegal drugs operation sa Tondo, Maynila na ikinasawi ng 4 na umunoy mga drug suspect at napaulit pa sa international news. Nanindigan si PNP Chief na sumunod sa police operational procedure ang mga pulis ng Manila Police District. Lumalabas kasi sa report ng Reuters na inilipat ng mga pulis ang direksyon ng CCTV camera. Hinawi o nag-clear umano mga ito ng mga tao sa lugar bago isinagawa ang operasyon. Sinasabi rin sa report na hindi nanlaban ang mga drug suspect sa lungas sa spot report ng PNP na nagkaroon muna ng enkwentro bago napatay ang 4 na suspect. Detensa ni PNP Chief, inilipat ng mga pulis ang direksyon ng CCTV camera pagkatapos na ng operasyon. Nag-clear niya ang mga pulis sa lugar upang walang madamay na inosente at hindi rin daw nakita sa CCTV ang panlalaban ng mga drug suspect kaya hindi pwedeng sabihing pinatay ng walang kalaban-laban ang mga suspect. Iniwala si De La Rosa na paninira lamang sa kanilang hanay ang balitang lalo't itinaon ang muling ibabalik sa PNP ang pangunguna sa war on drugs ng pamahalaan. Sa ngayon ayon kay De La Rosa, ipinauubaya niya sa PNP General Affairs Service ang pag-iimbestiga sa kaso. Kasama mo sa Campo Crame, Radyoman Rhea Mamogoy ng DZXL 558, Tatak RMA. Ilang kasapi naman ng PNP Isabela na kahanda na po kung ibabalik sa kanilang hanay ang war on drugs. Ang kasama mo sa balita, Radyoman mula RMN Kawayan, Analiza Gamad. Illegal na droga. Kasama mo sa DWDY RMN Kawayan City Isabela, ang inyong Radyoman, Analiza Gamad, Tatak RMN. Samantala, balita naman sa Visayas, Bacolod City Police Office, pinaigting pa ang kanilang target hardening measures laban sa mga rebelde. Kasama natin sa balita, Radyoman ng RMN Bacolod, Albert Hiner. Walang namonitor na presensya ng New People's Army Armed Combatants sa Bacolod City na pwedeng gumawa ng pagsalakay. Pero ayon sa kay Bacolod City Police Office spokesperson, Police Chief Inspector Armelin Vargas, nandiyan naman ang kanilang legal fronts na kumukuha ng mga informasyon at security sa mga vital installations. Bilang pagpakanda, patuloy ang pag-intensify ng Bacolod Police sa kanilang target hardening measures kung saan kahapon isinagawa ang Camp Defense Plan Drill sa Bacolod City Police Office Headquarters. Dagdag pa ni Vargas na seryoso ng command group sa pangunguna ni BCPO OIC City Police Director, Police Senior Superintendent Francisco Ebrio, na maging handa ang pulis matapos ang sunod-sunod na pag-atake ng mga rebelde. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak RMN. The sound of the nation. Hindi pa man nangyayari ang binabalak na 2 araw na tigil pasada sa Lunes, Disyembre 4 po yan, abay binalaan ni Transportation Secretary Arthur Tugade na babawian niya ng prangkisa ang lahat ng mga jeep na lalahok sa kilos protesta. Paalala ni Tugade, kaakibat ng mga prangkisa na ibinigay sa mga driver at operator ang kanilang responsibilidad sa publiko. Sabi pa ng kalihim, inatasan na niya ang LTFRB at LTO na kumilos kaagad para sa kanselasyon ng lisensya at prangkisa ng mga miyembro ng Piston na sasali sa panibagong transport holiday. Una nang sinabi ng Piston na muli silang maglulungsad ng 2 araw na tigil pasada sa December 4 at 5. Pagbabalik ng Sumitomo bilang maintenance provider ng MRT Line 3 inaayos na. Kasama natin sa balita, Radyoman Mike Guyata. Pinaplansya na muling pagpapahawak sa Sumitomo Corporation sa maintenance ng MRT 3.
Sa isang statement, ipinahayag ng Department of Transportation na kasalukuyan na ngayon tumatakbo ang isang high-level discussions sa gobyerno ng Japan para sa direct engagement ng DOTR sa Sumitomo Corporation at sa technical partner nito na Mitsubishi Heavy Industries. Inaasahan na sa loob ng susunod na 3 taon ay maibabalik ng Sumitomo ang sistema ng MRT3 mula sa original nitong performance standards. Ang direct engagement na ito ay sa ilalim ng Government-to-Government Official Development Assistance o ODA platform. Kung magugunita ang Sumitomo at Mitsubishi ang magkatuwang na nagdisenyo sa maintenance sa MRT3 sa loob ng 12 taon na operasyon bago na-terminate ang kailang kontrata at ipinasakamay naman ng Aquino Administration sa kumpanyang GUI. Kasama mo sa Quezon City, ang inyong radyoman, Mike Biyagoy ng DZXL 558 Tatak, RMN. The sound of the nation. Mga kasama, Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sumobra sa paggamit ng kapangyarihan. Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sumobra sa paggamit ng kapangyarihan sa TRO ng Senior Citizens Party List. Kasama natin sa balita, Radyoman Conde Bata. Nagmalabis umano si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa binagong desisyon sa TRO ng Senior Citizens Party List. Ayon kay Supreme Court Associate Justice Teresita de Castro, nag-issue siya ng TRO sa proklamasyon ng Senior Citizens Party List bilang siya naman ang may hawak ng kaso nito sa Korte Suprema. Ang draft ng rekomendasyon na TRO sa Senior Citizens Party List ay pinalitan at pineke umano ni Sereno. Sa halip na TRO lamang sa Senior Citizens Party List na pinonente ni de Castro ang i-finalize na desisyon ni Sereno, pinalitan niya ito ng TRO na pumitigil sa COMELEC sa pagproklama sa iba pang mga party list. Tinawag pa ni de Castro na grossly unprocedural ang ginawa ni Sereno dahil inattribute pa sa kanya ang desisyon para lumabas na siyang may gawa gayong hindi naman siya kinonsulta ng Chief Justice para sa pagpapalit ng TRO desisyon. Bukod dito, ang ibang mga party list ay may kinakaharap din na kaso na inirakol sa ibang justices ng Korte Suprema. Wala anyang authority si Sereno na umakto ng solo sa kaso na hawak ng ibang justices, maliban na lamang kung ito ay consolidated na napagdesisyonan ng buong Korte Suprema. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak, RMN. Ang Department of Education naman hiniling na ibalik sa Quick Response Fund para mapadali ang pagsasaayos ng mga school building tuwing may bagyo. Ang kasama mo sa Balitang Radyoman, Raquel Bayan. Hinihiling nga ng Department of Education na maibalik sa kanila ang Quick Response Fund para mapabilis ang pagtugon sa pagsasaayos ng mga school buildings na nasira bunsod ng bagyo. Ito ayon kay Annabel Pangan, Engineer 5 ng DepEd Educational Facilities Division ay dahil nasa disaster o National Disaster Risk Reduction and Management Council ang pondo ngayong 2017. Ayon kay Pangan, kung nasa kanila ang QRF, mas mabilis matutugunan ang pangailangan ng mga paaralan para mas mabilis rin maibalik sa normal ang mga maaabalang klase. Sa ugnay nito, ayon kay Pangan, para sa proposed budget ng DepEd sa 2018, hiniling nilang maitaas sa 2 billion pesos ang pondo ng ahensya para sa Quick Response Fund, habang nasa 1 billion pesos naman ang hiniling nila para sa pag-restore ng Gabaldon building sa buong bansa. Kasama mo sa DepEd, Radyo Madakal Bayan ng DZX 558 Tatak, RMN. Bayong Dagat. Mga kasama, kayang abutin ng huling pinakawalang missile ng North Korea ang anumang parte ng Amerika. Pagmamalaki po ng komunistang bansa ang Intercontinental Ballistic Missile na pinakawalan kaninang madaling araw ay ang pinakamalakas na missile ng North Korea. Kaugnay nito, tinawag na crazy man ni US Senator Lindsey Graham ng South Carolina si North Korean leader Kim Jong-un. Aniya, pabor siyang gyerahin na lang ang North Korea kung ito ang solusyon para matigil ang kanilang nuclear weapon program. At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama ng Miyerkules. Ulitin, batiin natin ang happy birthday si Radyoman Boss Buddy Oberas. Oy, happy birthday, Boss Buddy. At nagkakain sa kanina. Thank you so much. At kay Radyoman Bong Simbaho ng RMN Zamboanga. Happy birthday. Happy birthday. At mga kasama, susunod na po ang drama Bisaya ng DXRZ Zamboanga. Kami po ang inyong Radyoman Jane Martin. At Radyoman Rod Marcelino. Itong RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa inyo ng Sound of the Nation mula sa RMN News Nationwide. IFM ay aking best friend.
Ami-amay sulike no ha? Baka pagkasaw lagi man message bes, nakaarong. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With Champion Energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Champion energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center.
Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, let me think, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. IFM ay aking best friend. Just praying to a God that I don't believe in.
'Cause I got time while she got freedom. 'Cause when a heart breaks, no, it don't break even. The best days will be some of my worst. She finally met a man that's gonna put her first. While I'm wide awake, she's no trouble sleeping. 'Cause when a heart breaks, no, it don't break even. No. What am I supposed to do when the best part of me was always you? And what am I supposed to say when I'm all choked up that you're okay? I'm falling to pieces, yeah. I'm falling to pieces. They say bad things happen for a reason, but no wise words gon' stop the bleeding. 'Cause she's moved on while I'm still grieving. And when a heart breaks, no, it don't break even. Oh, and what am I gonna do when the best part of me was always you? And what am I supposed to say when I'm all choked up that you're okay? I'm falling to pieces, yeah. I'm falling to pieces, yeah. I'm falling to pieces. Still up on the other one's pieces. I'm falling to pieces. When the heart breaks, so it don't break even. Oh, you got his heart and my heart and none of the pain. You took your suitcase, I took the blame. Now I'm trying to make sense of what little remains. Oh, 'cause you left me with no love and no love to my name. I'm still alive, but I'm barely breathing. Just praying to a God that I don't believe in. 'Cause I got time while she got freedom. 'Cause when a heart breaks, no, it don't break. No, it don't break, no, it don't break even. What am I gonna do when the best part of me was always you? What am I supposed to say when I'm all choked up that you're okay? I'm falling to pieces, yeah. I'm falling to pieces, yeah. I'm falling to pieces. Still up on the other one's pieces. I'm falling to pieces. Heart breaks, no, it don't break even. Oh, it don't break even, no. Oh, it don't break even, no. Oh, it don't break even, no. Babe, alam mo, ikaw lang susi ng puso ko. Talaga lang, babe, ha? Eh, sino yung kasama mo kahapon? Yun yung duplicate. Ang classic talaga. Classic! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus,
our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. With champion energy, nutrients from Milo, Protamol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get energy now, champion energy drink. Milo every day, Milo every day. 3 balanced beats for champion energy drink. Milo every day, Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMM Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Manghoy, hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. May tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy! Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yagi at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na!
Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. For all the single moms out there going through frustration, Clean Bandit, China Ball, and Marie thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Single mom, what you doing out there? Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She Stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. With a bang, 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 alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. IFM ay aking best friend. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es.
Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue mundial. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, Lego. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFM. Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Cancer. Best. Sikapin mong huwag matumba o mahulog kasi walang sasalo sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo sa Smart Dish.